Everybody. Everybody sing. Nandi. One viewer slow. Mayroon kong mais gulaman Gagawa pala tayo ng ano? ng asbuata. Ay, subuka. Ma, yun mo, kamang kuha na mo. Bago ba kayo? Magsiritan. Ubus mo na ako sa ano. Magsisirit yan. Sabi ka ah. 3 viewers, hello po. Hello sa lahat. Kamusta? Kamusta tayong lahat dyan? Hello? Chicharon. Chicharon po tayo. Abay suka. Kahit ganun pa man, nais ko malaman mo. Ang puso ko doon. Everybody. Para lang sa'yo. Sarap parisan ng grande to. Mag-grande kaya. Kaya hawag grande ng ka. Hindi maubos, takpan. Ito lang. Ako lang naman dito sa loob. Pag di maubos, takpan ko.
Everybody sing. Mhm. Nice po. Kailangan mo. Ba't wala nang water dyan? Wala na. Gawa ko. Ano sa ano ba? Ano? Asan yun? Ano? Or di ako sulupo. Gawa ko yung ano? Ice water? Wala na. Pero may malagyan. Wala na. Magpakalo pala na. Hello, good evening po. Hmm? Na? Ano na yung iba? Ha? Gawa ko na ano? Gawa ko ng ice water. Bakit ganyan yung mga ano? Yung ano? Sotang ho. Bakit? Nangyari sa ano? Sa poro, sotangon. Ayun yun. Lipat mo nga ito, ma. Ma, lipat mo nga ito. Ito, ma. Diyan, oh. Gawa, ma, ano. Lapit mo rito. Lagi na sige dito. Hello, support. Good evening. Ayun, bawas na. Ito, ito bigat to. Ito, ito bigat to. Wala yung laman. Isasulit ko ng bukas. Diyan na. Ito, ma. Gawa ko ng ice water. Tikman ko nga po. Sarap yun. Mainit ah. Ma. Mainit. Parang maliligo ako, ma. Hello po. Six viewers, hello po. Pilutin mo. Hello sa 5. Ay, si Kuya Roque. Hello, Kuya Roque. Kuya Roque. Good evening po. Good evening po. Good evening po sa inyo ngayon. Kumusta po kayo ni Ate Belma? Good evening po sa inyong mag-asawa.
Gawa ko ice water. Ma, Hmm. magkasuyo ako. Ilagay mo na freezer Ayan. habang naglalaro pa. Ayan. Ito. Lagay mo freezer, lalamig ka agad to. Makahabol mo naman. Maglalaro na. Hindi niya kagad sinabi. If you were slow, wala na palang ano. Yung ganyan na ubos. Ano yun lang? May mga bumili na pala. Pasok mo muna kung ano sa ano. Dali. Kanina pa ako ano. Gusto ko yung lulid ko. Ano? Hello, nawala sila. Bang gumagawa ng... Oh. Ay, si Gwen Alawi. Hi, Gwen. Okay man, Gwen. Tala kuya. Hi, Kuya Romel. Hello. Hello, Gwen. Magandang gabi. Kamusta ang negosyo? Kumusta daw ang negosyo, Gwen? Ilang buwan na ako din nakakapunta dun, no? Ah. Mas na, ay, nung pumunta ako dyan, first time ko Bakasyon. pumunta si ano. Kumain tayo. Oh. Stay safe. Thank you. Thank you, Gwen. Ikaw din. Ingat kayo palagi. At malakas ang negosyo dyan. Nagawa ko ng ice water. Yun oh. Kuya Romel, hello. Mm. Kung kaya pwede mo napansin noon pa man nais ko na ang puso ko Hala, nag-live din si Margie. Ay, nakalive na si Ate Margie. Kanina kasi wala pa. Pagtingin ko, nagtingin ako eh. Si Pula naka-live kanina. Tapos na wala yung sound. Tapos log-in na siya. Nag-live na ako. Sige na. Kumuha ka lang. At hindi mo pagpang makita mo. Bukal. Ano? Ice tubig. Nakasalang lang. Yanod. Oo. Kahit nga doon. Mga ilang minuto. Yan bang may bumibili na. Yung mo na pagtawa ng to sa patid. Pagtawa sa da. Yung lama ano. Okay lang yan kahit sabay dito naman ako tambay. Thank you, Kuya Romel. Tinignan ko muna kanina. Kanina ko po kasi wala pang nakalive eh. Hmm. Pati si, kakatapos lang ni Pula. Pula. Di nandun sila. Nandun sila. Sa live ni Pula. Kaso nangyari kay Pula, nag-mute yung ano yung live. Wala nang sound. Bakit? Oh, Violation yun. Hindi. Shoutout sa lahat yan. Si Kuya rin, doon yan kay Kuya Pula rin kanina. Kaya pag hindi Pula, nag-ano na ako. Ano nangyari sa live ni Pula? Si Rene. Nawalang sound.
Nag-end si Margie. Tibay talaga ni Ate Margie. Hindi daw. Ay, Kuya Billy. Hello. Yan, si Kuya Billy nandun yan. Hindi daw kasi Kuya Ramil nakakatulog sa Ate Margie eh. Nandun nga si Ate Margie kanina sa live na. Kaya bago ko nag-live, tumingin muna ako kung naka-live si Ate Margie kung sino naka-live. Para di sabay. Nag-live din pala. Nag-live din. Baka hindi Okay lang, okay lang yan. Gumagawa ko ng ano, water. May bumibili na nga kagad. Ano kung sila kung si Charon? Shout out daw kay Gwen. Shoutout kay Mama ni Gwen at kay Dada. Kay Dada niya. Bro Billy, hello. Ang nangyari Kuya Rene sa ano? Sa live ni Pula Kuya Rene. Ayan, abang gumagawa pa ako ng ano, gumagawa ko ng kain-kain ng chicharon. Tama ka. Kuya Rini, tagay Kuya Rini. Pulutan oh. Pagka mo, Bro Billy, wag ka muna pumunta sa live ni Ate Margie. Bakit? Hindi ko rin alam yari sa live ni Pula. Bigla na lang nawala audio. Baka na-violation siya. Gamot? Hindi ba yun? Sinubukan niya yung bagong order niya. Shoutout po sa lahat. Si Margie, please tayo, sabi ni Kuya Romel. Oo nga bro, di na siya natutulog ata. Hindi anong oras na yung nagigising si Ate Margie. Baka umiidlip naman ng hapon. Oo nga bro, di na siya natutulog. Baka No. nasira yun, ako naman. Nasira ba? Chicharon oh. Bottle ba naman mag-end? At mo nga si Pula, di naman nag-reply. Baka inaayos pa Kuya Rene, baka may nagka-problema nga. Kasi mag-ano naman yun, magpo-post naman ata yun eh. Kuya rin yung chicharon oh. Kuya Billy. Kuya Roel. Ate Margie, bukas na lang ulit. Tumatawa din yung mga viewers ni Ate Margie. Kagabi nga, maglalab na kami. Kaso nakakita ko nakalab si Margie, hindi nakapag-live.
Masarap yan. Hmm. Sabi ko yung ni Kuya Romel. Hmm. Ako ito tinatry kumain ko nito. Ngayon lang ako kumain talaga ng baka hindi mo naubos. Ito Kuya Romel. Masarap. Bawas ka na ng dami yan. Ay sorry po. Pasensya na po. Made of ano eh. Made of ano ba ito? Ang charon hipon. Ay wala naman. Coconut oil kasama starch, refined sugar, iodized salt, barbecue flavor. Wala naman. Vegetable oil naman ang gamit. Yung drawing lang talaga. Okay lang yan. Kami parang yung drawing lang, Kuya Romel, pero ano naman Sino yung daw ang nabili kaya rin ingredients niya. Ano daw? Kung nga si Pula, wag mo na baka masira, kalmahan niya muna, naawa sa taong yun na. Hmm. Sinabihan daw si Pula, wag mo nang ano, baka ano, wag mo na gawin, baka masira, kalmahan niya lang muna. Ayoko na. Ayun pa rin maubos. Gawa ng ice water. Dami. May kapares na ano. Nakalaman niya. Oh. Kuya rin eh. Kuya Benji oh. Hmm. Kaka na. Kaka mo dito oh. Pampa-relax din. Mag-isa lang ako dito. Walang. Dito na lang oh. Ano mababasa ka? Hmm. Ako Cobra Green, George. Ha? Green. Cobra Green ma. Ako. Ibang mo na ito mga kasabi ko. Di gusto yun. Daw ito tanggalin mo na yan. Cobra Green. Tama ni. Uda. Tato na kanya sir. Di ba pa? Reason pa pa. 25. Gastikon ko. Straw. Mga brother, nandito pala kayo. Sige po, sige po. Kuya rin eh, oh. Oh. Reason parang gusto ko ilabas yung mga sito. Di ba pwede yan ilabas? Let mo yan. Alin? Yung mga sito. Pwede. Ang dami kasi. Hindi na tayo. Pwede. Dito sa taas. Lagyan mo sa taas. Pwede yan. Hindi yan. Basta huwag lang didiin yan. Nine viewers sa loob po. Meron nyo? Saan ka ba ni? Pulutan po yan. Pulutan ko. Ito po ko. Sana. Tulong. Malungkot mo. Tagal nga ni. Kuya Benjelo. Hello po sa lahat. At viewers, alin viewers. Hello po. Tama na? Ulo gawa pa ako? Tama na. Sa freezer. Buwan ka mo sa freezer? Wala ko ilalaban sumarok mo. Inda. Pinabayin. Tama sabi ka na ko. Hello. Pagkat kumara. Baka. Pinabayin sumarok mo. Ay, Kuya Benji, hello. Tama sabi? Benji, wag mo sabihin kay Ate Margie dito kami. Sis Maris, brother Sino ko ko? siya, shout out. Ate Margie, pahinga ka naman.
Karang manok ko to kayo, no? Bakit? Ano yun? Kung binabayan, masarap. Ba't sana? Tatago-taguan na kayo, Kuya Romel. Sumunod ko ng gana. Oo. Patokat ko rin na rin dito na. Ano? Mga tembet ko, nakadali mo ah. Amo ko, no? Nagawa si paring Jason ng ice water. Ikaw na lang, Domingo. Oo, kada Domingo, tukas. Pag DVD, Domingo. Ba't ba to, Dana? Ako. Pag Martes, Trikak. Martes, Huwebes. Pag Domingo, tukak. Pero Sabto, 30 mil pag Trikak. Nakulo. Binagtiton. Baka mo. Ay, unlimited. 30. Ate Margie, magpahinga ka naman. May bibili mo. Talak siguro. Ano? Ay, kanton. Malimang. Ang napula ka sa chili mansing mama. Ayan, pinakamigas ko talaga. Bukol na ka motor, oh. Dahil ito siya. Ayun lang, dito kami Hindi mo na nagkakal yan. Ano, tatanong ko, ano, kung salak. Kung binakalik ako, Pinoy, nagbariwas siya, ha? Munto masira. Balut, ano, tungkol sa epic. Napakali ka na kung pagkakali. Ayun, pagka 17 times. Tama. People. Hello. Bistado ka na, Benji. Alam ko na nagmamasid ka lang. Maghapon daw natulog. May laban na naman daw siya. Maghapon pa na daw siya si Margie. Ano po sa 5 viewers? Ay, mga nga pa niyo. Nangyari kayo, mga sa simbahan ang tayo. Patay tayo dyan, Benji. Maghapon. Maghapon. Maghapon ba? Mga nangangaroon? Ano? Nangyari. Good evening, everyone. Hello. Jason, sa friend mo. Ayan. Ah! Hello, my friends! Shout out. Hi, Kuya Bella. Good evening po sa Brene. Happy Mayam. Maria Dolores, a.k.a. Mayam. Suka, tumayang. Jaron. Mabas mah.
Sure yan, Benji. Ano nga daw, napagod mag-happy. Shoutout kay Ate Cherry. Ate Maris. Red Jogger. Kuya Jaime. Ano sa inyo? Hello sa inyo lahat. Tol Julius. Kuya Jojo. Shoutout. 10 viewers hello. Kuya Jojo. Silent viewers hello. Kumusta kaya si Kuya Jojo pala? Ma'am Maria J. Shoutout. Ate Ampis Tiniano. And Kuya Danny. Shoutout po sa inyo lahat yan. Kuya Lincoln. Ano? Ano? Lincoln. Shoutout. Tulingan si Josie. At kay ano pala kay Kuya Lini. Naalala ko. Opo, naalala din. Kuya Lini. Na di nakasama dun na napasalamatan namin dun sa ano. Mga nagpa kulay nung naka-challenge ako. Kuya Lini. Kasi natawag ko yun, naalala ko may ano eh. May babae ka ako na pangalan ko sa Lucky. Kuya Benji, happy blessed Sunday. Kuya Hook, Kuya Born. Losin mo lahat ko. Kuya James Q. Si Elena. Hello sa 7. Pasensya na po, medyo mababa ang aking upuan. Buno ka? Naghanap ako ng storage box nila. Ano? Yung pa dito yun. Hmm? Yun Basa. na. Ha? Basa. Basa ba? Basa ka ako. Wait lang. Punta dito yon. Sino? Sino punta dito? Sabi mo yung ikaw magmamarket dun ha? Ha? Sinabi mo yata dito kami bro Billy ni Benji ha? Nagkakasumbungan na ba? Dito oh. Lagot kayo, pinagkakaisahan nyo. Kuya Billy, Kuya Romel. Ma? Ay, jeez. Ano po? Sige lang. Ay, may mga ngarol. Simbahan? Ano? Sige lang. Hello po. Bitin? 18. Sado na. Big Carol. Sabi mo na sabi. Sabi mo, sabi mo. Sabi mo. Di ba kabayan yung get sa tuwa? Sabi na sila. Ha? Ay, gusto ko. Bigyan pa ganito. Bigyan Oo, batel. ate ako din. Dalawang hindi malamig.
Hello po ng viewers, hello. Ay, may mga ngaroling. Hello po sa lahat. Hello po sa lahat. Oh, may nangangaroling po. Taga simbahan. Sige po. Ay, may nangangaroling po na ano, mga taga-simba. Hello po sa lahat dyan. Maria Dolores, Merry Christmas po di Kuya Bel. At umayang Merry Christmas daw. Wow, nice caroling. Doon na ka sa loob. Doon na kayo. Magagawa pa ako tama na. Merry Christmas Merry everyone! Christmas everyone. Happy holiday po Kuya Romel, Kuya Benji. Happy Mga holiday sa taga-simbahan po yun. inyo. Ano, mga caroling. Ako naiwan tapos dumating si Danny. Nililista pala nila. Ha? Yung mga kinakarolingan. Nakalista. Sa simbahan kasi yun. Sa simbahan kasi, naliliquidate yan. Kung ilan yung nakukuha nila. Para syempre, yung mag-aabot ng pera. Alam nila. Ganyan yan. Transparency ba? Yung sinasabi. May lamok. Naalala ko nung
kabataan ng nangaroling. Yung tansan ba, Kuya Romel? Didikdikin mo yung tansan hanggang sa atap, si gaganyan yung Tambol. naalala ko nung kabataan. Kami din nakalista kay Margie. Merry Christmas everyone. Parang mga sa simbahan. Opo, Kuya Benji, sa Simbahan simbahan po yun? po. Kasi madaming barangay sila ano. Kaya medyo nauuna-una. Nandun na, papunta na dun sa kanila Kitty. Papunta kay Lakiti yung ano. Dun sa Binasan daw yung bahay ni Kapitan. Doon kasi sa ano, sa kapitan kasi ang ano, mama ni Kitty, kapatid ni Papa. Nakita na natin. Nakita na ba? Baka hindi ko maalala ni Kuya Benji eh. Baka magtanong na naman si Kuya Benji eh. Tsaka si Kuya Bern. Tapos na ako gumawa ng ano, mas water. Tagay na. Tapos, Tatagay ako mag-isa. Pampaano man lang. Pamparelax lang. bakit ka natatawa Kuya Benji? Pamparelax ng utak. Ano daw? Maganda ba magtagay mag-isa? Pag ganyan, huwag kang tumatago. Hindi ako nagtatago. Na-appreciate ko lang yung tugtog. Dito kasi kala niyan, tinataguan. Hindi ba? Nahiya, alam ko nahiya ka. Hindi ako nahihiya. Tumingin lang ako doon. Tapos inaano ko sila bebe. Yung magtatanong ko. Bumili ka ng ano? Ano? Ng itlog bukas. Ano? Hindi ako ano. Saan yung argal? Ano? Bro, Hawk, shout out. Si Kuya Hawk talaga yung dali nagpapakita. Asan na Diyan ba na. si Kuya Hawk? Si Bong natulog na. Sa sopa nakaupo sa live. Kawawa naman si Kuya Bong. Kasi nagtinda yun, nagtinda. Si Ate Margie siguro nakatulog. Si Ate Margie nagluluto. Si Kuya Bong naman taga-tinda. Si Kuya Bong nagluluto din. Si Ate Margie talaga. Si Ate Margie talaga. Ate Margie nagluluto dyan. Yari yun pala, pagkatapos ng live, tulog. Kaya nito puto bongbong. Yari pala, tulog. Kaya nito puto bongbong. Usok mo nga sa'yo. Usok ako dyan. Ano? Kita ka nila. Hindi ako sa lupok. Hello sa 10. Madami na sila. 10. Mm, 10. Tawag Tatawag na si na- Kuya Billy. Ano sabi? Kuya Benji, nagmamartes ka kuya. Bili tayo ng ano mo. Yung. Kuya Hawk, asan ka na? Andyan yun ating viewers. Hindi, baka doon nga kay Ate Margie. Oo, si Ate Margie. Ate Mayang, huwag kang maingay. Huwag ko ibili. Pakinggan lang namin siya sa labas tayo ng live. Yan, hello. Hello. Paglista ka man ng ano, Hmm? nung wala dito ma. Mm-mm. Bibili ko. Hello. North Cubes. Itlog.
Tapos Milo. Itlog pangunahin, bilihin talaga ng mga ano. Yung gatas nga wala pa. Tingnan mo binili ko. Kung wala akong binili na malaki, subos yan. Doon ako galing kay Ate Margie. Pakinggan lang natin siya sa labas tayo ng live. Di mo na pagkarap ko na susito. Nakulubakan pa ng landas yung mga alas. Kung nga sabi ko. Babae din sa festival. Ha? No problem kuya, no? Ang problem mo kuya, no? Tok ako. Ate Ching, saan ka na? Sabi ni Kuya Romel. Nabibisi din si Ate Cheng kasi. Busy po yun, sa work. Oo, naman si Ate Cheng. Lahat naman ata sila ngayon. Kasi pag ganito kasing Bermans na, sino kasama niyo? Bro Rinig. Ate Maris, Kuya Julius, sabi niya ano. Ate Mayang. Goods lang, bro. Ate Shout out, Maris, Gwen. Kuya Julius. Shout out kay Gwen. Nag-hi si Gwen eh. Sabi ni Gwen, tara kuya. Kailan huli yung kita ni Gwen? Ulit. Bago ako operahan. Tagal na. Bilis ni bro. Benji. Hello sa 11. Kuya Benji, bakit matras ako doon? Kuya Benji, makimartes ako doon sa kanya. Permission to ask Kuya. Daming account yan si Benji. Labas-pasok ko yun sa live ni Margie. Opo, 5 ang account yan ni Kuya Benji. Baka yung nanonood doon, yung ano si ano, sino yun? Ano? Yung isang account, MacBook. Oo. Baka inutosan ni Kuya Benji si MacBook doon. Meron pa yun, sino pa yun? Yun. Si Mayang, huwag mong sabihin, dito kami please. Gumawa ka din ng isang account pa, Kuya Romel. Kasi Kuya Benji, ano yan eh, PC ang ginagamit niya ni Kuya Benji eh. Kaya alam niya yung mga nangyayari. Isa lang kasi CP, kaya late ako lagi sa Marites. Ano ni Kuya Rin. Hindi ka pa Kuya Rin eh, nagsasarado ng tindahan ng Kuya Rin eh. Okay kuya. Thank you po Ate Mayang. Tawa talaga si Kuya Rin eh. Hello. Exit muna ako saglit. Sige po. Ayan. Ate Mayang. Sige Ate Mayang. Sige friends. Secret lang muna. Sigaret lang muna. May nabasa ko. Ito? 10 friends versus ano? Ay, di na ako magbasa.
Kung magpapaloko ka rin. Sige, Timayang. Balik po kayo dyan, oh. Sabi ni, ano? Sabi ni, kita mo Ate Mayang. Ano? Kita mo Ate Mayang, hindi ka na nakatagal. Yung Timayang, hindi ka makatagal Panay-isip panay-isip mo. Pupunta mo na siya ata kay Ate Margie. Magkasabay kasi. Hello sa 8. Kasi kampante yan si Kuya Benji kasi PC ang gamit niyan eh. Ilang Windows ang naka-open yan eh. Tapos natin na ng Carly. Wala pa? Hindi pa naman. Hello sa 5. Hello. Ay, ayun na. Tapos na pala kayo. Hello. Kita mo Ate Mayang, hindi ka na Bro, Billy, dun na. Nandun na ba? Nandun na daw si Bro Billy. Kabila. Kaya Ate Margie. Oh. Magnum. Ayun sa baba. Pero po. 15. Martes talaga si Bro Billy. Nagbabasa lang ako ng topic sa labas ako. Bakit ka? Ayun sa kabila. Andun si Virgie mo. O Kuya Romel, nandun daw si Ate Virgie. Yes bro, sabi niya matulog na siya dun sa kabila. Ay. Nandun daw si Ate Virgie. Sabi ni Kuya Ren. La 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 Ay, la. sino ba nagsabi? Ano? Ay, Galing. si Kuya Benji.
Sabi ka, Benji, nandun si Virgie mo. Kuya Romel, Kuya Romel! Exit ka, exit! Naghahang ang aking cellphone. Ha? Naghahang. Ayun, cute nito. Wala kasi doon ang Myla versus Bro. Bingi. Kailan ba yan? 12. Ano ang tawag? 7? 6? Hmm? May pasok ba bukas? Ano di yata bukas ah? Ayaw ko, Ami. Bakit, Kuya Romel? Ando si Ate Virgie. Magkasabay lang kami ni Bro Romel. So, support kita, Kuya Benji. Ay, Kuya Romel. Nadadamay tuloy si Kuya Benji. Walang tumambay kay Kitty ah. Tinatamad ata. Ilang araw pa yan, di tumatambay. Busy na yun. Sa kanyang buhay-buhay. Bakit yan ang agkiw? Bakit? Bakal, wala bang tao? 80. Dalawa. Plastic mo. One. Ade pa na rin ang tao. 160. Hindi ka liya? Sarap po. Wala na. Dalawa. Wala na si Bro, si Billy Bro. Natatawa ako kay Ate Margie. Bakit? Pasensya na po. Puro tayo tindahan ng anong magandang ano. Simulan mo nga, Kuya Romel. Ng magandang topic. Sarap ito. Kulang man kaya sa ano. Pag anim, ayan o. Pag Tatlo. 24. 24. Oh. 40. Ano? Apat. 42. Limang peraso, Lima. 40. 40. Dalawang po. 40. Oo, limang peraso. 40. Ganang pula. Lima mi, yung 40. Ha? Lima yung 40. Oo. Yo. Ngayong may Pasko na awitan. Pasko, Pasko, na naman muli. Papara papa. Ang sigla ng Pasko. Andun si Rini. Andun daw si Rini. Nagsusumbungan kayo ha.
Bubukin yan. Hala, andun silang lahat. Yun nga pala si Kuya Bong eh. Tara nga natin puntahan din. Pasok mo yung ano, account kong isa. Kami nga tumingin kung sino nandun. Si Julius nandoon. Ako nga. May hinahanap kasi ako. Wala pa ng signal natin ah. Heaven viewer sa loob po. Naalala ko nung naliligaw pala ako dito. Hmm. Yung mga pinsan niya. Hmm. Nangaroling baga. Hmm. Kasama ako. Oh. Nakarating kami doon. Nakalimutan ko kung para saan yun eh. Pangsayawan ata yun eh. Hmm. Nangaroling kami dito. Para sa sound system. Aba pati host Martes din. Nakapagpasayaw kami noon dito eh. Magkano na yung sound system ngayon? Hmm. Hmm? Ano ate eh? 5,000. Benji, makinig ka kay paring Jason. Malay mo si Kitty. Hindi tatambay si Kitty. Dapat kanina pa yun eh. 9 na eh. Sa December may sayawan na naman yan dito. Sinabi na ba kung kailan? Hmm? Hmm? Kailan ba? 25 bagong taon. Wala pa. Wala na kasi mga tambay dito eh. Mga nasa Maynila na. Alokin ko sana ng mga rolling kami tapos mag ano kami. Masayaw. Kasi 5,000 yung ano. Sound system. Maganda no? Ano maganda? 25 o bagong taon? Alin? Walang pupunta kasi pag ganyan. Kasi busy sa kanya Di uno. bahay. Uno. Dos kinamagahan. Eh, sa San Roque. Yan yung pasayaw nila. Yung Oo. Uno. Ditris. Dito na, dito sa mga sport ata dito. Ano, taras na. Pero sa topping? Sa barangay? Hmm. 3 things. Sa treke. Masama? Hmm? Benji, makinig ka kay parang Jason. Yan din ni Margie. Katuwaan lang po, kipit-kiss tayo. Kitty Piste. Nandyan yun si Kitty, nanonood yun. Ayaw lang mag-comment. Nung nakaraan, nag-comment yun eh. Di nakita niya Kuya Benji. Kita yun ni Kuya Benji, mabilis ang ano niyan, mabilis ang typing skills niyan. Hmm? Ano mga ano? Bangati, Tingiran, no? ilang usapan nila. Ano yung tingiran?
Ano? Grabe. Basta si Virgie. Bakit ka, Benji? Lagyan mo lang. Ano? Bakit sa... Diyos ko, Lord. Hello, everyone. Wait lang, wait lang. Andyan nga po yun. Kuya rin eh. Ba't umiyak kuya rin eh? Naiiyak ako yan. Ingat kayo, bro. Yan si Kitty. Hindi na kita ni Carbil Ginon. Yun na. Nung nag-vlog tayo. Hindi ba nakita? Hindi yun? Mabilis ang typing skills yan ni Kuya Benji eh. Nag-comment nga yun. Hindi nakikita. Parang gansan yun. Pagsisiram na rin mga kuha niya. Hmm? Pero pagsisiram. Yun lang. Doble mo, ibak mo. Masuk ka dito, hindi ka kita. Mga bastos sa kabila, pinag-uusapan mo. Sorry po. Medyo. Dito pala si Tol Julius eh. Ay, si Ate Margie. Andun ka. Mga green choke ang topic doon. Sabi ko, change topic, baka ma-restrict ka. Oh, ma-restrict ka. Andun ka. Buti na lang hindi Ito ako nga, naka-check-in. Baka madamay pa ako doon. Si Kuya Rocky oh. Doon si Virgie eh. Kuya Rocky nandun. Alala, nagmarites na din si Jason. Huli. Ay, si Vince, oh. Vince, ay dito yan. Dito galing kay Ate Margie yan. Hello. Magandang gabi. Tol, kamusta po Tol? Asan daw tayo, Romel? Parang ano pa. Matawa tuloy si Vince, oh. Kuya Billy hata si Kuya Billy. Ha? Tapos, dito na lang tayo. Sabi ni Karen eh. Sabi ni Vince, Kuya Bong, wala bang kiss? Huli ka tuloy, Vince.
Hala, bawal yan banggitin dito sa ano. Baka maban ko si Ate Margie. Ano? Yung mga bastos-bastos na ano. Hayaan mo sila hanap bro, Benji. Baka ma-restrict siya. Hmm? Mm. Iwas baka makapagsalita ako doon. Oo nga, baka ma-restrict to. Malalaman na lang yan. Kuya Billy, backdoor ka na. Hindi, siguro pag may nag-report, ganyan. Kunin ko lang. Kasi pwede na lang kasi sinabihan ko na si Ate Margie. Mhm. Hinaan mo nga. Gana dito, ano sa ano? Yung wala na. Parang naririnig ko. Puro kamay daw na iisip niya. Nag-exit na ako doon. Sana din sa mga ano. Sana din naman ma-restrict. Mahirap yan. Ano siya, sa'yo yung pinaghirapan dahil lang sa simpleng kwentuhan na ganyan. Bagay, naano naman ata yan. Sa settings na ako. Sa settings yun, di ba? Mahirap pag ma-restrict. Hindi ka makaka-upload. Tapos may ano ka, hanggang ano lang. Violation. Tatlo ata. Tatlong, Violation lang ata. nakatatlong violation, tanggal na yung Yan si Tol, Vince na ano yan, na-restrict yan si Vince. Hinaan mo, ayoko na ano. Kaya pala mabigat ang loob ko mag-tune in doon. Sabi ni Kuya Romel. Baka dalawa nga din cellphone nito ni Kuya Romel. Yo yo yo. Dami pang tambay no. Saan? Dito? Hmm. Wala tang pasok si Rene. Ang saya doon. Nakabukingan ba Kuya Benji? Parental guidance friends, stop talking na baka Si Tol Julius. Wala, isa lang ti Ami. Babe tayo Kuya Romel. Tol Julius yung ano, yung nagpapalitan ng pintuan sa kasi ano, Jipaha. Nandito si Kuya Rini. Andiyan na si Kuya Rene, may exit na dun eh. Nag-comment ko ba? Kuya Rini, sabi ni Tol Julius. Kuya Rini, isa ka pa. Inbox na lang. Sa inbox na lang. Ano? Rainbow. Hello po sa ng viewers. Usap na sila nga. Ako! Ito.
Kukunin ko eh. Sabi niya, kukuha na. Hello? Napainom pa to si Ate Margie. Ha? Ano yan? Hello po. Medyo ano? Hindi ko ano. Tune in muna ako sa kabila. Sige, Kuya Romel. Huwag mo na lang, huwag nyo na lang ikwento dito. Sorry po. Medyo ano ako. Hindi ko kaya kasi yung mga ganyan. Nauhaw nga, nauhaw. Balik din ako. Sige, Kuya Romel. Huwag Sige nyo na po. lang po ikwento dito. Dito na lang oh. Oh. Ayoko. Hindi ko alam. Medyo ano, medyo off ako sa mga ganyang usapan. Hindi ko alam. Hindi kaya ng ano. Sikmura ko yung mga ganyang usapan. Sorry po. Sabi ni Kuya Carl, bagong ligo daw. Bagong ligo. Ano nga ikwento? Sige, papasok na lang muna ako magkwentuhan kayo. Nasusukan nga ako. Ano? Bumabalik yung sikmura ko sa ano. Yung usapan. Sorry. Log mo na ako. No. Ano mo na? Confess your love. Asan na? Diaper. Tawang to sa Ate Margie. Doon ko lang kung ano. Baka di naman sa maano. Baka di man sa ma... Ano? Tigtres ka di. Ganun. Tris. Darawa. Tulong. Kasi ko. Alikan Tris. Darawa. Kaya.
iwanan sila. Ma? Hello po sa 9. Ay! Hinblue Sulong. Ate Mayang, Kuya Benji, Green Duke yung Tirada ni Virgie. Mga kamay bagay yun, mga kamay. Mahirap kasi yun pag mapansin yun ni ano, mapansin ni YouTube. Baka ma-strike talaga. Ron Zoro. Hello po. Gandang gabi pa rin Jason, Ma'am Ami. Joker din ako, pero pinipilo ko ang joke ko. Wala naman ako doon natin mayang. Si Tol Julius wala din doon eh. Si Kuya Billy. Ano? Si ano? Ha? Ron Soro. Hello, Noah Soro. hello po. Hello po Kuya Noah Soro. Ay, si Ronaldo. Sorry. Hello po. Maganda. Ano yun? Andun si Brody. Ano yun? Oo. Ano na ang comment mo? Ano? Ano na? Wala. Ano? Kamusta po, Noah Soro? Kuya? Joker din ako, Kamusta? pero pinipili ko ang joke ko. Sabi ni Ate May. Hirap pa naman magpamonetize. Doon siya para tawa si Kuya Billy doon din. Hirap magpamonetize. Lalo na pag ano, alimbawa ganito naka-live. Tapos may dumaan na batang nakahubad. Yari. Kaya kami pag nagla-live kami, talagang hindi lang kami nakapokus sa ano, sa cellphone. Pati sa paligid kasi kahit tumakbo lang yung bata na yan, nakahubad. O kaya pinapalo sa likod baga. Hindi mo inaasahan ng ka-live tapos may pinapalong bata. Yari. Huwag natin dalihin dito mga kalokohan nito. Opo, Kuya Rene, sorry po. Hindi tanggap ng ano. Well, sabi mo ba sa kanila? Ganyan. Binutas mo to? Sabi ko, may kukunin ko yung bawang. Bano ka? Dapat lang bro sa kanila na yun. O kasi baka nakatune in yung anak ko. Baka po na minsan pa nanonood yun yung
yung anak namin eh, kaya medyo nag-aano din kami sa mga, saka hindi ko, sa mga topic din. Tapos, hindi ko alam kung bakit di ko talaga kayang ano, hindi kaya ng, sorry po, pero di kaya ng sikmura ko yung mga ganyang usapan. Parang naano na agad ako. Tawag dito. Bumabaliktad yung sikmura ko sa ganyang usapan. Hindi ako, siguro ano, si Kerry. Sorry naman. Hindi ko carry yung ganyang usapan. Kahit may ano, kahit mag-asawa na kami, hindi kami nag-usapan sa mga ganyan. Medyo, hindi na ako nanonood ng mga ganyan. Kaya doon na nila mahal. Oh, yung mga nangaral eh. Ayun, konti na lang. Ubus ko sana. Nawala ng signal. Nawala ng signal. Nagluluhodin. Bibili ng ice water niya. Si Benji ang harap. Ito, Benji. Si Benji daw. Medyo mina na yung ano, bintahan ngayon. Ang mabinta pag ano, pag gabi, mga alak na. Dito pa nga yung mga alak ko. Me? Hello sa lahat. 5 viewers. Hello po sa tatlong ano, silent viewers natin.
Saglit lang po, saglit lang. Pero cellphone mo yun eh. Kalimutan mo. Hello. Agay. Hanggat may atay. Ayun sa likod mo. Kung mga puti-puti lang sa ano. Sa lingkot. Hindi. Ano yan? Pero, hello. Sorry na ikaw. Sorry ka ba yan? Hello. Wala sila. Hmm? Diba? Hello po, hello, hello, hello. Benji, magkwento ka naman. Okay. Ano magandang kwentuhan kaya? Ano na kasi? Magbibideo ka sana kasi gabi na. Wala sama. Eh, wag na kami pasok bukas eh. Meron daw? Holiday. Holiday ba? Talaga? Hmm. Eh, wag mo makakabulang ka. Holiday. No, na. Tapos na pala yung bulog, no? Mm-mm. Alin? Oo. Itlog ang Bili kailangan. mulay. Itlog. Salag-salag. Kaya pala kung hindi ka naman. Nang. Bumili lang. Ang hotdog. Hotdog. Mabakal. Salag-salag. Saan naman pabutang ka? Ayun. Oo. Asin sa kindi. Ano comment? Ay, wala. Ito ba't tinanggal mo na ito? Ito speed games. Diyan na lang. Pakakano na sa ano. Sister nga po. Sister nga po isa. Ano? Sister niya po isa. Tapos hindi nga. Ba? Okay. Pagpulero mo. Ito. Ako mga gagano ko kayo sa baby. Anong gandarya? 20.
Benji ba? Nakatawag si Kuya. Alay pa rin sa Ate Margie. Ah, nandun pa sila. Maya-maya po mag-out na rin kami. Ay, yung i-editin ko nga pala eh. Saan? Maya-maya. Ano tayo? Ano ba sa? 9:30. Ano sa may sarado? Ano eh, pagtapos ang mga nagbabasketball. Ano yung takip ba? Pinulot mo na? Ano na? Ayun, dito yan. Hello everyone. May bumili na rest water? May bumili na? Hindi naman may babae. Eight viewers, hello, 7 viewers. Hello, hello. 7 viewers, hello daw, sabi ni Hello, Kuya Ramon. Kuya Romel. Nakanta ba si Kuya Romel? Na para bang na para bang hindi lumilipat. Ano mga sitong nilabas mo? Hmm. Nasa taas na. Yaman. Hello, 8 na sila. Oh. Welcome. Hindi pa dila. Oh. Gusto lumipat pero naman bad words doon. Hmm? Gusto lumipat pero bad words doon. Mga ano yun, Ha? over 40 na ata doon ang bando. Na? Dak. Na? Dak. Ano daw? Estro. Good. Dahil kuno daw. Sige ron. Dam, babaluran na mo. Di mo dito pang gulip na. Hmm? Tadi. Gusto mo kadain na? Oh, tadi ah. Kadain. Iniwan na yata ako ng mga Classmate ko. Nandun lang ata. Kuya Romel. Makipagkwentuhan mo muna din, Kuya Romel. Baka, Pwede. Kasi mag-take muna tayo. baka inaanto ka na, Kuya Romel. Siguro bukas na lang ako mag-live. Ano muna tayo mag-end. Ano kaya? Tutugtog kaya ako. Bukas mag-ano video okay. Wala signal na? Hmm? Basog na signal? Sabi suka. Kasi nga. 8 viewers, hello po. At siyempre, shoutout sa 10 na nagtamsak.
May nabili na nito? Ano? Yan mo. Ano yung papas ko yan? Malamig na yung mga suwat sa ano, sa taas. Pero nabakan. Tapos, ibababa ko yan. Ano po? Kaya ka din Hmm? Uy, bawang. Dami. Dingdong lang. Ate Mayang, Bro Rene, Benji, asan na kayo? Andun yun sa kabila ko na rin. Ba't ano to may ano pala to, ma? Wala namang butas. Yan. Dito. Oo. Pwedeng butasan. Asan. Pag naubos pala ka pwedeng water jet. Kasi ito. Pwede siyang water jet. Huwag na. Ito gagawin kong alkansya, ma. Ma, alkansya. Ang laki naman yan. Mga pagbibinti nga. Hindi Ipon yan. challenge. May ipon, matatapos ang ipon challenge mo, face out na yung 20 pesos. Pati papel. Pulong mo yan, may ano ka na, May ADD na tayo. Yan mo talaga. Huwag mo ano yun yan, baka may umingi, ibigay mo. Pataguin ko yan. Yung sa loob. Dito lang tabi-tabi. Kuya rin eh. 6 viewers, hello po. Mega love shoutout sa lahat. Bro, Billy, wala na tulog. Ano? Wala na. Tulog na. Sabi ni Kuya Rini. Ito video ko na yun. Itag ko na. Nagmarites ako sa kabila. Sabi ka rin. Ayan. Cellphone ata. Video okay. Alas 10 na. Kabila pala. Kabila. Di mo nakikita. Mga kalat pala yung bote dito. Sana na may nilabanan ko.
Sige bro, brother, pa-out na rin ako. Time na. Para may job pa ako bukas. Sige kuya rin eh. Iingat kuya rin eh. Hintayin ko lang si parang Jason. Nagmamartes din sa court. Hanggang sa huli. Hello. Kapatid magsabi na work. Thanks brother. Kapatid nagsabi na work online na siya. Bawal kami mag-gamer net page naka-online na. Sige, kuya Nek. Maluot na naman sabi ko. Maluot? Maluot na naman. Ano sa ano dama? Naisip. Christmas light mo? Christmas light ata ito eh. Yung dito dati. Hindi, baka ano yun? Nasaan na yun? Sira na yun? Sa flashlight yun. Di. Nasaan na yung dati? Yung mahaba dito. Sira na ba yun? Sira na? Ayan. Yung dati dito? Baka ito yun. Hello po, hello, hello. 7 years hello. Ah, si Kaya rin. Bakit ganyan? Oo. Parang umanon na yung buhok ko dati. Eh. Babahin ko na lang kaya ito. Buhok ko. No? Ito.
Ano? Ano? Hello, Sapa. Yan na yung gupit. Ano pangalan niya yung gupit na yun? Ano nga pagsabi ko? Ang kali... Ay! Pangit. Okay. Ang Pasko sa Pinas. Screenshot mo. Sprite. Gusto ko lang. Kumanila sila unong. Dahil unong. Hello. Ay, kung marisuka o marutado mo. Meron siya ng ano mo. Wala na ulan. Buti wala na ulan. Grabe baka sa ano ay. Naku, dumating si Bidang. Tulog po. Bakit pala yun? Ano? Yan na. Mga nalalamkam na. Ellen. Mga ano. May pagkaluto pa sa Pasko sa Pinas. Anong pizza na ngayon? 7? 7? Pizza? 7. Anong araw yung, anong pizza yung simulan sa mga gabi? 16? 16 ata yun, no? Ano gagawin sa 16? Yung simbang gabi? 16 na madaling araw. Sa lobo ng 16. 15? Ah, 15. Malapit ka na sa pagkain ko. Ha? Malapit ka na sa pagkain ko.
parang mainit. Ha? Wala na ng hangin. Wala na ito yun. Wala na ba? Nag-ano na? Natunaw na? Bumasarap pag mo bukas, no? Ang kape. Original? Seventeen me? Hello, hello, hello. Nandun yung ano din yun? Pagka natin po na ano? Na? Pinta ng yelo. May ipon ka ng pinta ng yelo? Parang nandyan na si Kitty. Wala pa po kaya Zoe. Hindi yun matatambay. Hindi natin sa kanila. Baka sa kanila. Sa kapit sa data. Gusto yata dun, Robin. Rinig ko sa speaker. Ano ano? Tapos ang basketball. Masasarado na rin tayo. Magkabali na lang ang swatter mo, magsarado tayo. Para mag-isip tayo maaga bukas. Lunes bukas. Unang gabi pa lang yung naka-caroling mo. Ba? Unang gabi. Caroling. Simbangan. Nagbutuhan pa lang sa ano? Nagbutuhan pa lang sa pastoral. Oh. Sad si Bidang. Ano? Sad si Bidang ngayon mga guys. Bakit? Bakit Ate Mayang? Anong meron? Guys, tubig. Pera? Saan? Pwede ato eh.
Gawa ako. Sad daw si Ate Bidang. Gusto mo sa ano ma? Gusto mo ng siomay? Gusto mo siomay? Hmm? Siomay. Gusto mo siomay? Ha? Gusto mo? Ikaw nga. Ikaw lang may gusto, magkayaya ka na. Hindi ako, bibili ko doon. Sige, Gusto mo? basta may sili. Ano to? Steam o steam? Gusto yan. Hmm? Steam. Walang mood si Bidang. Di ko alam friends, bakit ka sad? Oh, di ko alam Kuya Mel. Ba't nasabi mong sad, Ate Mayang? Ate Bidang, ba't sad ka, Ate Bidang? Bili mo na po ako ng ano. Ano ko dyan? Bili mo. Bili ko ng mga tangata. Ilang piraso? Kasi baby kaya. Laki lang yung tiyan ko. Ay, mag-jogging ka po po. Ha? Jogging? Pwede. Yan, isa yan, so gusto yan. Saglit, mabibili. Ito na mga, basta sa 30. Inawa na po. Ano, ice water? Idanti. Ice water? Isa pa, surusan. Idim. Idim. Isa, idim. Mag-ano kaya ako? Water therapy. No? Gusto, ginjaruan. Hindi mo kakayanin. May ka, magbawas ka na lang. Magbawas ka. Kira. Sugat sister ko lang. Garuwa. Sister Rick. Kunti ko mo. Ha? Kunti ko mo. Meron kaya? Anong tanong? Namin. Fried. Iyan, magpa-fried sila. Alam mo sa 6, nakita ko siya. Wala, hindi ko alam kaya naman nakikita ko siya, notok siya ngayon, bihis. Ayun, si Ate Bidang, bakit?
ito, ang kumagayo. Ako. Hindi na yan. Si Otso. Pera? Si Otso. Isususan. Dulce pa raw. Ha? Dulce. Pinterest. Ano? Wait lang yun. Pinterest gani. Kada sigarilyo pa, may puti. Ay, dulce. Kung nag-aapagin ng daraan. Pero kayo, Agency. Ang dulce. Max. Mag-press. Uma, Da. daman sili, mag-isa ako sili. Ngayon na mawadala ko lang pang kapitan. Hello po na yung viewers ha, Shumay. Kalamansi man, lagyan ko kalamansi. Masipa. Ayun doon. Kalamansi. Sili. Hello, Nine. Good evening, Nine. Hello. Sili pala. 7. Nakakita ko. Sa 8, hello. Okay po kaya yung steamer natin? Nga. Yung steamer natin yan, okay pa kaya? Oo. Itali mo kaya bukas, parang gusto kong magdagdag na ano. Pagkakitaan dito. Nakakaya na mag-ano may tayo.
Siopaw. May ano dun. Siomaw ay siomaw. Siomaw. Siopaw. Siopay siomaw. May ano yung dalaw. Ay, dalaw daw. May dalaw. Sad yun kasi ano. Oh, Baka may ano lang. May, wala si Kuya Bobby. may pinagdadaanan. Nung pagpunta ko dun, angkas na Jamie yun eh. Pero di niya ako nakita. Nakikita ko sila. Nutok sila ngayon. Behave. Kain siya may Nung pagpunta ko dyan, Ate Mayang, nakita ko yun, angkas ni Jamie. Pero di niya ako nakita eh. Nakita ka nung sisigaw yung Naka-jacket, baka may hika. baka may sakit. Baka may hika. Baka may sakit si Ate Bidang. Ito pa naman ata kalaban ng mga may hika ngayon, yung Oo, malamig. malamig. Yung may hika, okay lang. Iba-iba kasi. Yung kapatid ko may hika, pero ang kalaban niya, yung init. Okay lang sa kanya yung malamig. Yung iba kasi, pag malamig, dun sila ina-atake. Ay, siguro daw. Sabi natin ngayon. Baka masakay pakaramdam yung ato ngayon. Naglibansa pa yung naglupa. Hmm? Naglibansa pa yung maglalaro. Mabibili pa yung mga iswatan natin. Pwede parang nagre-reading, no? Sa kabilang barangay, nagre-reading na sa atin, wala pa. Ha? Kabilang barangay, nagre-reading na. Okay din. Sa atin, wala pa. Walang picture na. Nagpas ang buwan na eh. Hindi mo na o kailangan. Hello sa 6. Bakit kung walang pasok sila baby bukas? Kung walang pasok, ano gusto mo ulam bukas? Magnabuhan na lang ako. Hmm? Mag-umi. Maaga. Tayong dalawa. Tayong dalawa. Magmotor tayo, saglit lang tayo. Mm-mm. Pero pag di na umulan ngayong gabi, Ano? kaya pa yun. Anong ano kaya? Yung oras bukas ng LCC. 8. Ano? Meron mo, nakadalwa na ako. Nga. Alam mo. Hello sa 6. Kain-kain po tayo ng siomay. Panay tawa si Margie. Talo ko pa sila. Ang dami ko work. Nag-iisip ako kung anong magandang ano. Magandang ano ba? Idadagdag ko dito sa yung papatok na yung December. Ay, maglublog tayo ulit. Kaso wala na yung mga ano natin. Bakit kaya ganun? Yung mga tasa, punta ka sa kapitbahay. Hindi, doon yan sa inyo. May nakikita ako. May nakikita nga ako. May nakikita nga ako. Yung ibang tasa nandun sa kinamama. Ginagamit nila magluglog. Pero yung iba, iniwan yung dito. Tapos, mga di nga nakakabalik. Nandiyan sa ano, yung pag ano ka, magtanong-tanong ka sa hindi. Higit ako eh.
Hirap pa naman magkumpleto ng gamit pag naglulog. Maglulog kasi tayo. Bawal siya yung kusok. Hindi, dyan lang. Ano ka Saan? maganda? Mahirap. Hindi yun, tapos pag maglulog tayo, pag ginigising kitang madaling araw, ano ba yan? Tagal matapos. Ano? Dito, sa dami na nagtitinda ng duglog kasi medyo baka mahirapan na Alam tayo mo, makapagkompetensya. Kahit marami naglulog. Nung naglulog nga tayo, mga customer, hindi ko talaga. Oo, hindi na tayo dati nung, ano pala, trapal yung ano natin, naglulubog tayo. Nung napalagay ko na yung yero dito sa ano, hindi na. Nagluglag naman tayo baga? Hindi ah. Hindi pa tayo nakapaglulog na may yero dito sa ano. Meron, nagano nga dito yung safety, nagpa-practice. Kaso, ang talo kasi sa luglog, tubig, grabe. Mineral. Yung mineral, naubos ko 3 galon ng hapon. 10 piso yung ano, tapos yung tubig din, talo ka din sa tubig. Dito na natin, binti. Yung 20 piso. Limited sa bawah. Pwede yun, pag plain, ano, 15. Ang gusto mo. O kaya wala na lang plain. Nag-iisip ko lang kung ano ba. Hindi yung iniisip ko lang, ano, yung kaya mo. Kapag, Ito, pag nilis nila, kaya ko to. alin, di mo yung kaya mo. Kaya ko Sa yun. ngayon, buti kung may ano tayo, mixer. Ano, hindi, nabibili. Kaya nga, kung may mixer. Pero kung maggaganyan-ganyan ka, bawal nga sa yung maalog eh. Kami, my friend, exit na ako, antok ko na, nabitawan ko na city. Good night, everyone. See you tomorrow again. O sige, ito mayang. Ate Mayang. See you. Maya-maya din po, magsasarado na din kami. Hinintay lang namin yung ano. Nagbabasketball kasi sayang din. Yun na lang talaga Hello po sa lahat, Kevin G. Hello. pinakang, Sino pa nandyan? Silent viewers, hello po. yun na lang po yung pinakakita kasi namin. Pwede rin nang maggala bukas eh. Luto ang maaga ng ulam eh. Tapos, alis ka. Magagilat ako ng vlog. Pagkabili muna natin ng ano kasi hinihintay na Wala yung- akong upload bukas eh. Wala ka. Mga maganda. Sige Ate Mayang, good night po. Sleep well. Tingnan ko kayong kalabaw. Yun na lang kaya vlog ko bukas. Bisitahin ko ng kalabaw. Ayaw ba? Serious sana nila. Ano ba ang serious? Serious na nila. Hmm? Ang serious na daw nila. Sino? Kabila ata. Sabi na. Ayun sabi. Ano? Change topic tayo. Benji. Napuyat din kagabi kay Margie. Magkwento ka about sa GF mo, Benji. GF ba, Kuya Benji? Nipis na ng buhok ko dito na naman. Bumalik na naman. Taga saan yung ano? Elimination. Ano lang naman yun.
Maamot ma. Hmm? Maamot. Alin? So, ano? Yung pabango? Oh, yung perfume. Ayoko na. Hmm? Sino? Ikaw. Kwento ko daw, Kuya Benji. Samahan mo na, Kuya Romel. Magkwento, Kuya Romel. Bango nga ma. Dito po oh. Ayoko. Ibigay ko pa lang kay mama. Hmm. Kalimutan ko kanina. Ay, kaya ano na lang. Hmm. Ano? Ano? No? Mamaya ka na magkwento. Naso. Ayan. Nag-uusap sa kabila, bidang Julius Margie. Ay, seryoso na ba? Seryosoan yun. Ay, nako, pag masyado yung dati bitang. Talagang mas malala yun pag makaabot. Ate Cherry, hello po. Hi, hello. Naiisip ko pa lang sa Ate Cherry eh. Hello. Kasi oras nila. Hello Oras po. na nila eh. Kung di yung sab si Ate Bidang, Nako. mas malala yung nakahabol yun sa usapan kanina. Kuya Benji, Kuya Romel. Kain po Ate Cherry, oh. Siomay. Namanghang. 3 sili yung pinisa ko. Tinanong ko si Bibi kung gusto niya ng siomay. Kikiam daw. Wala namang kikiam. Tatanungin ko kaya. Eh, wag mo lang bigyan mo yan sila. Hmm? Yun nga din naisip ko, kikiam na lang kaya tayo fishball. Kasi yun naman talaga unang ano ko. Kasi ang iniisip ko, maulan. Bigyan fishball din na natin. Ako lang. Kasi alis ko eh. Hindi mo rin kaya. Hindi mo kaya yun. Mag-isa ka? Tayo ang Kunti-kunti lang. Hmm. Bro Rowel. Ano ba si Kuya Rowel? Ay, si Kuya Rowel. Hello. Kain po Kuya Rowel. Siomay. Papasok na ata si Ate Ching. Ay, hindi. Linggo pa lang sa kanila. Palinggo pa lang. Sunday pa lang sa kanila. Sunday pa lang. Mm-hmm. Oo nga pala, no. Day off. Bukas pa ata. Sunday. Sunday pa lang sa kanila. Bukas. Oo. May Saturday ngayon. Saturday ba? Nalilito tayo sa araw sa Amerika. Saturday. Kuya Benji, hello daw po sabi ni Kuya Ruel. Hello po. Kuya Ruel Molina. Long time no see. Iyan, si Kuya Ruel Molina. Nalagay mo yan doon? Ano yung mga sinulat mo? Hindi ko nga sure eh. Hindi mo ko nakalimutan talaga. Tinatry ko talaga alalahanin kasi. Midnight snack. Opo, Ate Cherry. Kamusta po, Kuya Romini? Kamusta? Mas maganda yung yung isang sumo. Yung tinitinda natin dati mo. Ulan. Kaysa dyan, sa binili ko. Ito lang eh. Mas masarap yun. Hello sa lahat. Hello. I can see you looking for. Looking in your eyes. Ma,
Hello po sa 7. Ay, Sunday po. Sunday. Sunday na. 6:30 a.m. Ah, daw. maaga. Day off pala. Ay, day off mo Ate Ching? Oo, off niya. Saturday, Sunday. Wala Di kasi busy na sila kahapon eh. andun kami kay Ate Margie kantahan. Sabi ni Kuya Rowel, bilib ako sa inyo sa puyatan. Ano? Maaga-aga pa to Ate Cherry. 10:30. Minsan May mga naglalaro pa po pag kasi. may dito, may ganap, yan, sinasabayan namin. May mga namin. naglalaro pa eh. Inuubos namin yung Sayang naman kasi. Inuubos namin yung mga dito sa court. Pag ganito po kasi na tapos na yung fiesta, paggabi na lang yung mabinta rito kasi mga ganitong oras dito sa amin yung mga ibang tindahan sarado na. Kasi nga sabi takot daw. Kumbaga kami na lang yung bukas dito na tindahan. Kami na lang. Sawa ng Diyos, wala pa naman sa amin masamang Bakit tao. ba't ka matatakot kung wala ka namang kasalanan ginagawa? Ako nakatira din kay Margie. Walang pasok. 5 oras ang live. Sabi ni Kuya Benji. Nag-live tayo. Eh wala rin pasok si Kuya Benji ngayon? Wala din ata. Sunday din. Oo nga, nawala na kami ni Benji. Nawala na. Kuya Romel, salamat po nung nung naka-challenge ako. Thank you po sa suporta niyo. Parang di ka nakasama dun sa lista ni Ami. Hindi ka try ko i-reviewin kasi Oo. yun nga, marami tayong nakalimutan. Si Kuya Lenny, Oo. nakalimutan ko din. Tinatry ko talaga yun sa buong Kasi isip nung ko eh. sinabihan ko to nung kaya ako pag nagsimula na yung challenge ko yung mga nagpakulay, palipad, screenshot mo ako tapos ilista mo. Ang dami ko nga na. Kasi may mga time na walang signal dito na nakalive ako doon. Tapos may brand out dito eh. Talaga lalahat. Parang wala sabihin. Napansin ko. Upo ka. Upo ka dito Ay, Friday. Friday off ng Saudi. Friday ba sa Saudi? Kuya Bill, lahat ng live yata andun. Lahat yata andun. Ang daming Windows. Friday of... Friday. Sorry. Ay, sa Saudi. Ang off niya sa Saudi. Parang may naaamoy ako hindi ko maintindihan. Ano ba? Yung pangamoy niya kasi, pabalik-balik na. Masabi? Okay lang naman yung Jason, maliit na bagay. Sorry po Kuya Ruel kasi yun talaga pinipilit ko Hindi po talaga yung maliit na alalahanin. bagay, napakalaking bagay po nun. Napakalaking bagay talaga po nun lahat. May hindi ko talaga siya. Madami kasi ang Kasi kung wala po yun, kung hindi ako nakasali sa challenge, wala pa akong ginagastos sa kanya. Ngayon. number Kaya 1. malaking bagay po yun. Number 1 kay Kuya Benji. At si Kuya Rene. At si Ay, sige, Kuya Rene. sasaludo din kami. Saludo. Sa inyong lahat. Hindi, sumaludo sa Ate Cherry kay Kuya Benji at Kuya Rene kasi parati daw doon kay Ate Margie. Nagpupuyat. Wala na atang tulog yan. Tumatawad na ngayon sila Ate Cherry na wag naman na daw mag-live si Ate Margie. Kasi si Kuya Romel. Si Kuya Romel nga. Romel. Tsaka si Tawa si Kuya Benji. si Kuya Romel tsaka si Kuya Rene. Wala pa daw sila magandang tulog. Ano? Kalimutan ka. Ay, yun pa si Kuya Romel. Hindi pa inaantok si Kuya Romel na. Tumatawad na yun si Kuya Romel. Si Tol Julius.
Baka nandun pa eh. Nandun pa ata sila sa kasi Kuya Billy. Si ano yung ano? Busy. Si Kuya Jaime. Si Kuya Jaime, oo. Ilang Kamusta- ano na din. Kamusta na kaya si Kuya Jaime? Buti si Kuya Robin. Kahapon Nagparamdam. pumasok. Ako Kuya pa Robin. silip-siling lang, di ko kaya mag-comment ng matagal eh. Antok pa Ate Cheng. Ah, tulog ka pa Ate Cheng kasi Sunday na. Kaso alam ni Ate Ching kung hanggang anong oras yung live. Hindi sabihin natin Ching. Silent viewers na doon. Si Kuya Jaime talaga Oo. ano ako sa kanya eh. Kasi ilang days na, si Makbal lang nag-comment, Margie, 5 oras ka na live. Si Kuya Makbal lang daw kasi na lakas loob ba? Etong si Kuya Romel, tandem sila ni Kuya Ben. Yan! Yan nga. Dati ang kambal ni Kuya Romel, si Kuya Hawk. Si Kuya Hawk wala eh. Parati na absent na si Kuya Hawk, mabisi na din ata. Busy na sila. Yan na sila na ang magkambal, saka si Kuya Benji. Oo talaga si Kuya Jaime. Kuya Jaime nga. Baka may sakit. Kumusta na kaya Huwag yung naman kaibigan sana. ko, no? Si Dintek. Wala nang balita kay Dintek, ah. Tawagan mo. Ano naman yun sa Facebook? Sabihin mo sa kanya, mag-TikTok na lang. Ano pa rin sa TikTok. Tapos kami sa nangyayari ka na. Baka uuwi siguro yun. Ilang years na din siya. Ilang years na eh. Oh, shoutout kay Dintek. Diyan sa Dubai. Iba-iba kasi yung lugar niya na napupunta. Palayo na pa yun. Yung pwede nyo rin pong bisitahin yung ano, channel nun, nag-YouTube din yun. Sa mga ano yun, kasi electrical siya. Oo nga, hindi ko nakita si Ano Hawk. siya ng mga tower crane. Opo, Ate Cheng. Parang medyo ilang linggo na rin ba? Si Kuya Hawk. Oo, pwede. Hindi nagpaparamdam. Buti si Kuya Jaime. Kamusta kaya sila? Pareha sila, Ate Cheng. Saka si Kuya Jaime. Saka si Kuya Jaime. Kamusta Si sila? Hawk ba sa Pinas? Opo, Pinas ang ano niya kasi nung nagpalipad si Kuya Hawk, nasa Pinas. Ah, ang Peso muli yung ba? ano eh. Kuya Hawk? Hindi, peso kasi pag nagpapalipad Kaya siya nga. nung nakaraan, peso yun, nakalagay sa kanya. Di ba pag nasa ano ka, kung saan bansa ka, Oo, dala. nakalagay, halimbawa, kalate siyang dollar. Kaya Kuya Benji, real. Si ano, Europe. Oo, yun. Yung si Ate Jenny, Si peso Don din. Julius, ano? Norwegian Oo. money. Kaya, pag nakalagay kay Kuya kasi peso. Eh. Kaya parang nandito lang siya. Eh. Kamusta kaya sila? Bumagyo pa naman sa bandang, alam ko nasa ano, parteng Mindanao si Kuya Hawk eh. Oh? Yun yung ano, feeling ko. Kasi pag nagkikwentuhan kasi may nasasabi siyang ano, tungkol sa lugar niya. Mindanao or Visayas. 9 viewers sila. Ay hindi, Saan ba? Pangasinan ata. Pangasinan ba? Comment ka kaya Kuya Hawk. Kaya si Kuya Hawk, matagal na. Sana nag-comment na agad. Nakita ko mga ano yung kay Benji. HP? Ah, HP. PhD. HP. Kaya pa, nasa Pinas lang yun si Kuya Hawk eh. Ay, naanong na ako pala. Na downloadan? Oo. Hmm? Oo, mag-ano sa sign-in pa. Ano pa ba? Ito, wala na. Ate Ching, gagawa po ako Ate Ching ng ano, ng sinabi mo. Download na po ako. Sa, ano kasi sa ibang bansa katulad sa ano, walang mga messenger. Ano. Hindi pa pwedeng humikap ng humikap. Pero yung tahinan dyan pa.
Natanggal na lang daw. Grabe, sinuwerte kami kanina. Napanood naman siguro. Oo. Diba napanood nyo na siguro yung upload ko na ano. Binigyan kami ng maraming gamot. At pag lubos na, kasi yung panghalo marami, yung dextrose, bali dalawa lang muna ibinigay. Tapos pag naubos na, pwede kami bumalik doon. Pag may stock sila. Marami laking tipid nun. Oo nga, Jason, kahit. Yung bilang. Opo. Tatry ko po yun ano. Ano yung ano? Ay, ano po yung, Yung isa? na ano? Yung isa po, yung Yung- kulay green po, Ate Cherry. Yung isa po, na sinabi mo. Kasi ano, may para universal ata yung WhatsApp eh. Ay, sorry. Nag-live na ba si Benji, si Ate Marley? Naka-live pa po ata Kuya Ruel eh. Oh, hindi ko lang alam kung ano na, nakalive pa. Pero parang nakalive pa po. Ay, baka si Ate, nag-live ba si Ate Marley? O dati na siya naka-live? Kailan? Bago tayo mag-live? Oo. Baka nagkasabay kami. Kasi nag-comment ako doon kay Pula, Nandun siya. nandun siya. Ay, baka pinatapos niya lang si Tapos na- tiningnan ko kung may mga naka-live, wala. Kaya ako nag-live kanina. Hindi ata kayo nagkaano mo. Nalaking tipid na yung kanina. Pati yung Christmas, dam, isang box. Naka-live na. Naka-live. Naka-live pa po pala, sabi ni Kuya Benji. Halos kasabay kami naka-live. Ilang oras ka na ba? 2 hours. Magti 3 hours na. Mamaya pag ano. Kasi kanina, wala kaming kausap dito, kami lang dalawa. Mag-live ka ako mag-live ka ako tayo. Wala na kausap sa tindahan. Nagkausap tayo. Wala namang tambay. Dito may mga naglalaro. Sabi ko nga dito kaya magsarado na eh. Sabi mamaya na raw. Nauna kayo nag-live. Nauna. Ay, pwede rin. Opo, Ate Cheng. Opo, Yan Ate po, Cheng. Ate Cheng. May pumasok kagabi si Danny sa USA. Dan. Baka si Baka ano, si Kuya Danny Estaniano. Estaniano po. Kuya Opo. Benji. Dani Estaniano. May pumasok din sa live natin. Opo si ano po, Dani Estaniano po. Si Kuya Dani Estaniano. Kilala niyo. Opo, si Kuya Danny. Baka si Kuya Danny Estaniano po, Oo. Kuya Benji. Nagpakulay din sa amin yun nung ano. Oo. Nung 12 yung MC Margie. Red ba yun? Mag-asawa yan. Na magkasama sila sa ano sa ibang bansa. US din sila. Oo. Sila ano yan si Ate Ampi Estaniano. Nandun na ata silang magpamilya. Lahat na sila nag-migrate. Oo. Sana uminit naman bukas, no? Para makapaglaban na. Makapagwalis-walis din. Ano? Baka pa naman sa gilid natin. Busy rin ata si Kuya Dani Estaniano. May dami rin silang busy. Oo. Kaya ano, friends ko yun sa Facebook. Sila mag-asawa. Kumikiblat-kiblat pa. Pag off na sana si Margie, na-extend Na-extend tuloy. tuloy. Di daw nakakatulog si Ate Margie eh. Tubig na pa. Ha? Tubig na.
tayo. Pero pag wala ng tao, mabilis lang po kami nagsarado. Kaya Benji, gawa ka ng Excel file ng mga viewers. Kidlat-kidlat pa. Amuan eh. Parang mamaya. San- Bakit yung kalamitan? Sana uminit na din bukas. Ang hirap ng ano. Parang nakakawala sa Ang hirap. kapag hindi ka daw na ano. Ano? Ano mga tadya ka ng kape? Ayaw mo na? Sige na, ayoko na. Nahihirapan tayong makatulog. Ang dami natin ano, nakain. Ayoko na nga. Kumain tayo ng ano, yung chicharon. Sarap. Sarap nung inulam namin ngayon. Tapos call up kung sino absent. Oo, kasi si Kuya Benji parati yan eh. Kahit anong oras mag-live, gising na gising yan si Kuya Benji. Parang immortal. Siguro trabaho nito ni Kuya Benji, hulaan ko. Ay, alam ko na. Work from din. home. Hindi. Electrician ka. Sabi niya, electrician ka dati. Ano? Alam ko na ang trabaho niya ni Kuya Benji, tagapagbantay yan ng mundo eh. Tagapagbantay ng logbook. Tagapagbantay ng mundo eh. At anong oras kasi siguro mag-live. Pasok nga kagad. Kahit sa premiere. Alala. Kain niya. Oo nga Kuya Benji. Blue book. Sarap nung ulam kanina. Naparami yung kain Hindi ko. ko kaya yan. Si Kuya Benji, hindi ko alam kung paano niya nagagawa yan. Parang na-miss ko rin yung ano lang natin kanina. Lucky Me. Lucky Me tsaka ano. Lucky Me tsaka Pancit Canton. Magka-mix. Masarap yun. Yun yung pinakamasarap na combo. Lucky Me beef, tsaka ano, Lucky Me beef tapos pancit canton na sweet ano, and spicy. Ay, extra hot. Extra hot. Extra hot. Ano? Tapos si Kuya Romel ang Inspector. Kuya Romel. Pwede. Kasi magsasabayan yan eh. Kambal na nga sila. Saka si Kuya Rini. Kuya Rini. Dati ang kakambal ni Kuya Romel, si Kuya Hawk. Nawala si Kuya Hawk talaga, nakakaano, palaisipan. Ang laptop ko wala ng patayan. Always on. Always. Okay lang Kuya Benji, naka-Apple Mac ka naman. Ano yung ano ni Kuya Benji? Basta naka-Apple yun eh. Dati sa premiere ko, pag nag-premiere na ako, sa comment section, pag may isang viewers na, alam ko na kaagad yan, Kuya Rini. Ngayon, tatlo na yung ano eh. Sino kaya kakoto? Sino kaya unang magkukumin? Kuya Si Benji, Kuya Romel, Kuya Romel. Kuya Benji. Kasi kasi yan, Mga silent din yan. Hindi mo alam talaga kung sino yun. Minsan si Kuya Ate Rini. Cherry din eh. Naka-silent lang. Si Ma'am Maria J, mga silent. Si Ma'am Maria G din. Mm. Sa comment section ko na lang nakikita si Ma'am Maria G. Busy ata kasi sila. Yung ano. Si Kuya Jaime talaga kung may contact lang tayo. Eh. Kumusta kaya si Kuya Jaime? Linggo na Pero din. nagsabi yun, baka nasa probinsya din. Baka nasa Pinas siya. Ang alam natin, uuwi siya. Kasi sabi niya, pag umuwi siya, Wait lang. pupunta raw siya dito. Ano sabi nun eh? 12 viewers sa Loreno po. Off yan, MacBook at Lenovo. MacBook at Lenovo.
Nag-alok yun si ano eh. Kuya Jaime. Baka nasa Pinas na nga talaga si Kuya Jaime. Baka nasa Pinas niya. Kaso kung mag-o-off yan, sa Pasko yan yung mga OFW. Grabe daming laptop mo. Asus lang open lagi. Yan, Asus. Ikaw po Ate Ching, kailan po yung bakasyon mo? Dala ka po dito. Kung magbabakasyon kasi yan si Kuya Jaime, sisiguraduhin yung Pasko tsaka New Year nandito yan eh. Parang yung mga OFW natin, hindi yan papayag na wala sa Pasko tsaka New Year dito sa atin eh. Pag Christmas, diba? Either nandito ka sa Pasko o kaya sa New Year. Kasi hindi naman yung mga nag-work sa ibang bansa, hindi naman pwedeng isang buwan o 30 days, ay 15 days ang bakasyon. Para tayo saglitan lang. Tapos ang mahal pa naman daw ng ticket, lalo pag sa Amerika, ganun. Diba sabi nga ni Kuya Bern, medyo mahal ang pamasahe. Mahal po mo sa akin. Siguro gising na din yan si Kuya Bern. Nakapagwalis-walis na siguro ng backyard. Backyard yun. Kuya Bern, mag-breakfast. Diba gantong oras din sa Kuya James, ganun, lumalabas na. Ay, 12 yun eh. Alam ko na yung sinasabi ni Kuya James Q. Na, Na pag nag-retiro siya doon, yung pupuntahan niya, Batangas. na di yung malapit doon sa ano, kasi para malapit din sa hospital ng mga sundalo. Sobra tagal ng flight. Opo, ang tagal ng parang Hindi pala yun, iba pala yun. Iba pala yun yung ano, yung bilo na. ha? Ano asan? Makalit. Ha? Sad. Kain po tayo. Tumay. Tabo ko na pinakabangan. Narikat sa nako. Pinunasunod ng berang drink ako. Di man ka, isip ka tayo mapapanos sa nadi, o. Kaunin nadi. At umuro at maulog. Kumayos ka lang ng at saka toyo. May With tatlong sili. sili. Tatlong sili pinsa. Ang sarap magkape. Antok na antok pa din ako. Ang aga namin nagsarado kagabi. Anong oras ba tayo nagsarado kagabi? Aga nagsarado. Anong oras ka naman natulog kagabi? Nauna ako Tapos, sa'yo. na anong natulog? Natulog. Di! Sobrang, Ayaw nga. sobrang ang aga ko din natulog. Una ka sa akin. Tapos sa gising ako, ayaw ko pa sana bumangon 10:30 na 10:30. sa umaga. Ang dilim kasi, tsaka umuulan. Sabi ko, Kuya Ramel, tumahimik bigla. Inaantok na yan, Ate Cherry. Inaantok na yan. Kasi 12 natatapos ang leg ni Ate Margie. Tapos pag mga 6 or 7 may naka-premiere na. Gigising na yan. Mag-work pa yan. Wala na. Ako walang pang-upload. Walang pang-upload. Bukas. Kaya lang maghagilat. Hanapin ko kaya si ano, Tatay Jesus sa Albay. Naku, hindi naman yung taga dito. Hindi naman siya dito nakaka. Hindi naman. Yung pamilya niya. Hindi ka na makisali. Hanapin ko kaya sa Albay. Di kaya kung hanapin yun. Kaya mo hanapin pero wag na. Kaya mo na sa Kung hanapin yun talaga. Yung na-vlog ni Ivana. Kaya mo hanapin yun. Kasi may mga mag-anak tayo sa Albay.
may manghihingi ng mga ganyan, bibigyan na yun kasi parang iisipin nila ano to, yung social experiment. May kausap ako, teaching. Okay lang, Kuya Romel. Doon kasi yan sa kabila, Ate Cherry. Yung Kuya Romel. Nagpapaalam yan, pupunta muna daw sa kabila. Pinapayagan ko. Tapos babalik ulit. Mabalik-balik sila, palipat-lipat. Wala si Ate Maris doon, Kuya Romel. Sinasabang ko. Anong sabon yun? Pang moisturizer. Kasi mo magbakanto. Mag-ibo. Parang Diyan ano? Diyan ata bibili ng lote si Jesus Galapuloy. Pilipinay. May points added ba pag live? Mayroon din po. Mayroon. Pag pag umabot ata yun ng 1K yung ano, Yung viewers. yung views. Akala ko nagla-live ka para lang may kakwentuhan ka doon. Ay walang yung hindi tulad ng upload. Hindi. Kasi yung upload talaga nakikita mo yung Wala siyang kunti lang yung ng live. Basta kasi pinaliwanag na rin yun ni Idol Japper eh. Pag umabot ng 1K ata, may kinigit tayo yung parang may din revenue. revenue yung papas. Pero pag wala. Wala. Tamang lang po, update lang yung live. Hindi tulad ng upload. Mag-live na lang, walang pang upload. Walang Oo. nag-upload ka na kasi kanina. Oo. Hindi tulad ng upload, may kita. Yung live, wala siyang wala siyang point. Pag di na nag-1K. Okay lang ngayon. Importante may kausap. May update. Makapag-update. Inaantok. Kanina pa kami naantok namin dito. Kaya mag-live tayo. Parang kakatamad. Gusto ko na magsara kanina. Nakatamad yung panahon. Bakit yung kasabay kong na-operahan, pagpasok, di ba? Pagpasok dun sa kwarto, nilagyan agad ng maswero. Dito. Tapos ako nung kung kailan pa Papasok ko na. fasting, hindi pa lang ako nilagyan ng Mas maganda yun kasi hindi na oo, yung ugat na nangitim. yung Okay na ugat. Bumalik na. Pero matagal, medyo masakit tayo pag binidiinan dito. Baka doon yan sa pag-opera sa'yo. Hindi, wala yan dyan. Dito, taga-extra sa dito dito. Baka nga trinayin nila. Hindi yan. Ano yung try nila dyan? Wala naman yung kasama. Ito na yan. Parang kikita sa white pag meron pa kulay. Yun po. Wala. Yun. Yun po yun. Sa live. Pag may nagpakulay. Di ba matapos yun? Malapit na yun matapos. Matapos. Kasi may konti. Ay baka maano na yung ice tubig doon. Yun. Pag-isa. May laman, may lagay. Ililipat ko. Ilipat ko muna. Baka mamamuli. Tapon mo lang sa likod. Yung nasa baba lang. Dito dito sa taas. Parang ano ko dyan sa malamig. Tapos ayoko, sisipunin ako. Hello sa 8 po. Ang galing. Hindi ano guys? Wait lang po.
Sabi ni Ate Ching. Hindi malalamangan white eh. Pag meron. Hindi Ano? malalamangan ng white eh. Hindi nga. Happy. Oo nga, parang ang Happy yung ano. yun nga din. Yun nga, parang yun din yung Copyright. nalaman ko din. Parang, uy, yun na nga, nagpakulay na si Ate Cheng. Thank you, Ate Cherry. Nagpakulay tuloy si Ate Cheng. Pero ano yan eh. Hati ba yan mismo? O may percent lang? Halos hati. Hati ba? Alam niyan nila. Kasi sinerch na yan ni Kevin G. Oh, parang sayang naman. Parang bubuhayin lang pala yung white. Mau. Ano ito? Tapos magkakapi ako. Sa baba mo na lang. Yan pa yung dala ko sa kanya nung pista nung pumunta ko dun sa tito niya. Binigay sa akin. Eh, freezer Kasi naman. ako, mahina. Masyado Ate Ching, salamat malaki po. kaltas Ate nila. Ching. Huwag na Ate Cheng magpakulay Ate Cheng. Masyado bang malaki ang kaltas? Kaya mo? Ibaba mo na lang, ibaba mo lang. Kasi bukas o pwede nang gainin. Masyado bang malaki? Kaya nga yun nga. Kasi yun nga, mahina yung ano, yung upload. Pero kahit nga hindi nagawa 1K, nagti 300 lang yung mga views ko. Pero green. May 30 kanila, iba pa yung tax. iba pa yung 30. tax. Halos 50 din pala. Kasi magta-tax pa. Tapos kahit ano, may mga pumapasok pa rin na ano, na dollar sa akin na kahit yung nagti 300 lang. Kasi green yung ano ko. May mga pumapasok na $2 dun sa mga views ko na yon. Pero dahil sa tulad nung may mga nagpakulay dun sa live ko. Kahapon. Oo. Tsaka nung isang araw pa. Ano, grabe may Ate ano, Cheng. umangat agad yung ano ko. Yung revenue ko. Kamusta pala yung kapatid mo? Kaya siguradong makakaano. Ngayon ba yun? Alin? Yung dayo ng takraw. Parang ngayon. Kasi Lunes eh. Lunis. Ay bukas. Bukas. Bukas Lunes. Yan yung kapatid ni Jason, yung bunso nila, ang daming talent. Okay lang Ate Ami, konting ano. Thank you po, Ate Thank you po, Cherry. salamat po Ate Cherry. Kasi nung isang araw, basta makakahabol pa rin sa revenue. Tapos na. Wala pa, hindi pa tapos. Kaya mo na silent ako kasi pag may hihingi ng pakulay, nahihiya ako pag di ako Ay! makapagbigay. Di. Ate, Oo. kailangan. Sa akin po, kahit di kayo magpakilay, okay lang po yun basta, Yung ano lang po namin Oo. update talaga. Tsaka hindi rin kasi Oo. makapag-upload. oo. Okay lang kahit wala. Oo. Huwag mo isipin Oo, natin, wag mo. Cheng. Ay, si Kuya Bern. Oo. Good morning, Kuya Bern. Thank you Thank you so much po. Sa akin po, sa amin, ano, Thank you kung so much. Good ma-update lang. morning po. Pero kung alimbawa po pag yung, yung pera nyo, pang budget nyo talaga, Huwag na po. oo. Parang nare-realize ko nga din yun yung ano. Sa akin, alimbawa yung may willing lang. Pero pag pag alimbawa kailangan nyo Silent talaga lang, po, naglilinis ng bahay. O, diba sabi ko kay Kuya Bern, nagano na yun ng backyard eh. Nagwawalis-walis Si na yun eh. Kuya Bon laging naka-back up eh. Nasa likod na. Oo. Sabi nga ni Kuya Bern, nasa likod niyo ako parati. Laging naka-back up si Kuya Bon. Thank you po sa Morning, inyo. Ate Cheng daw, Thank you sabi sa ni Kuya Bern. nyo sa pag-alalay. Ng suporta. Ate Cheng, comment ka po agad pag nagda-live. Huwag na pong Huwag mong mag-intindi isipin na na
walang ipapakulay. Hindi naman po ako gano'n. Yung tamang kamustahan lang, ops na. Kasi yung views pala may count. May count yung views. Tawang pintuhan. Wala kayong ano eh, wala kang Pag upload eh. inaantok, magabi, live. Pag tanghali naman wala akong pang-upload, Kantahan. kantahan. Kumbaga ma-update lang yung channel. Hindi daw po kaya Kasi yung channel ko kasi pag napabayaan, talagang bababagsak na. babagsak. Tapos siyempre yung ibang mga viewers, nag-aalisan. Nag-aalisan ng mga ibang viewers. Kaya dapat alalayan. Kaya nga, kahit ano kung may pwede kong ma-vlog, pagluluto, yun na lang ina-upload ko muna. Basta may upload. Basta may ma-upload ako habang di pa ako nakakabalik doon. Pero pag nakabalik na rin ako doon, todo na naman yung ano niyan, yung upload. Mga 3, 2. Thank you Walang din, ano man, Ate lagi lang ako nasa likod mo. Salamat po, Shout out salamat. Sa silent viewer dyan. Thank you din Ate Cheng. Opo. Thank Ate you sa Chen, inyo lahat. oh. Kuya Benji. Shout out sa silent viewer dyan. Nag-aasar na naman yun si Kuya Benji. Hello bro, Kitty Kuya Benji pala. Ay. Silent viewers natin yan, Kuya Bern. Baka mamaya mag-chat, mag-ano yan eh. Nandyan lang yan. Pero hindi ka tumatambay. Baka may sakit. May sakit ba? Parang nandun sa kanila. Nasa kabila ba? Kabila. Hindi. Pag nasa kabila yan, diretso yan dito. Hindi yan tumatambay. Pag nakita niya na ano, na magpapop up yung live natin eh. Ah, Yung upload ko. Kasi nakasubscribe yun. Nahihiya yun. nahihiya ba? Oo. Nahihiya siya. Kasi nahihiya siya kasi Sabi ko nga sa kanya, nahihiya pero nagla-live sa Facebook. Hindi na ano siya kasi baka may ano kasi siya, may sinabihan. Na pin-promote kasi yung ano mo, YouTube. Nahihiya siya na makita siya. Nanonood din. Oo, na makita saan. Yung BF niya. Wala. Yung BF niya ata. Tawa si Kabinji. Nandyan lang yan. Sa ano pa yan? Sa January pa yan aalis eh. I-hello mo. Sige, I-hello sige, mo. sige. Tumatawa na si Kuya Romel. Parang walang ano si Kuya Romel ah. Hindi mo nga nakikita eh. Nung pagdating natin, nakita natin. Pumunta rito gabi. Tumambay dito ng gabi yun. Ano, nakita ko pala. Nung hapon, Di, nung isang araw, umaga. Saan? Pumunta ako doon sa kanila. Na nagtingin ako ng mga lubi-lubi. Na may may mga dahon. Tapos ang pagluto ko ng tilapia, dapat kukunin ko pala yun. Hindi ko nakuha, nakalimutan ko. Natambayan dito pag ano, pag madami na ding tambay. Tsaka may ano pala tayo. Naiya ako eh. Sa ano lang, sa next upload mo, pwede Na. bang isama mo yan? I-download ko muna. Na ano? Saan yan? Ano yan? Ate Ching, almusal. Ano nga pala, nag-almusal ka na po ba, Ate Ching? Oo, si Ate Cheng. 6:30 pa lang. Masarap mag-almusal, ano? Ano yung karaniwang inaalmusal nila sa ibang bansa? Bread. At tinapay. Ang tinapay. Saka Gatas. ano lang. Milk. Ganyan. Gatas siguro. Saka ano, scrambled egg. Scrambled egg. Ano to? I-upload mo na. Ay, i-ano mo na lang sa upload mo sa mga. Sa last mo lang. Sa last video mo lang. In case lang. Meron. Tapos,
Wala, ilalapag ko yung ano. Huwag mo na. Ano, Ba't sa upload pa? naiya ako eh. Sa upload na lang. Huwag na. Nahiya daw si Ami. Huwag na nga eh. Ganon din Ate yun. Cheng, almusal. Good morning sa couple. Ay, si Kuya Ruben. Hello, Kuya Ruben. Kuya Ruben. Hello po, medyo. Si Ami may sinasabi sa akin. Wala nga ay. Huwag ka nang ganon din yun. Kasi Huwag na nga. makikita nila sa ano Huwag na, upload. nahihiya nga ako eh. Huwag na. Ano daw siya. Magsusolicit daw siya. Huwag nakakaya. Ito, Huwag na, please, ito. please. Di yung palaro, ano? Yung pang bigay nila sa ano. Ay, si Ate Ma. Ay, nag-enda si Ate Marge. Pag December kasi yung mga silang magkakamag-anak may ano, may event na sa mga bata. Ayun. Ito. Wow. Namimigay ng mga laruan. Tapos mga pagkain. Hindi, pagkain niyo yung sopas, ganyan Oh. lang. Tapos mga laruan. Taon-taon yan ginaganap dito. Ganun din yung i-atat mo sa vlog Ay, si ko. Kuya Bobby nandiyan, no? Kuya Babelo, Hello, Kuya Bobby. sinimulan to nung Nasa ano, bed pa, Kuya Bern, hoping we sleep more. 2002 pa lang, tatlong taon pa lang. 2022. 2022. Mag-aapat na pa lang, ano no? Mag-aapat. Wala nang 20. Ay, 22, 23, 24. Oh, 25, mag-aapat. 25. Magpo 4 years. Nakasama ka dyan, 2024 eh. Nung namanikan kami. Mm-mm. Sa mga bata yan. Hey Kuya Ruben, hello po Kuya Ruben. Kamusta Kuya Bobby? Nag-invite pala ako sa'yo, Margie. Dito ka na pala. Ate Marge sabi ni ate, ano? Nagkasabay kasi nagkasabay ng ano live, si Ate Margie, tsaka ito. Hello po Kuya Ruben, kumusta po? Ay, sama ka pala sa ano? Kailan okasyon yan? Mataba pa ako dito. Mataba Wala pa ako ka pang last sakit year. dyan. Yan. Pakita na sa ganyan. Kita ba yun? Wag mo muna ano mo na lahat. Lahat mo para kitang-kita lahat. Nandyan si Kitty eh. Sige naman lang. Ano pindutin? Pinindot mo eh. Yan yun. Paano naman? Hindi na ako sila kayo. Ano na kayo? Hello po Ate Cherry. Kuya Kuya Romel. Romel, Ate hello po, Cherry. Ate Cherry. Sabi ni Kuya Ruben. Sabi ni Kuya Bobby. Okay lang pa rin Jason, kakauwi lang. Sabi ni Kuya Bob. Ano po sa? Gumaganyan yan. Ingat Kuya Bobby sa ano, pag dadrive sa motor. Hello si So, Robin, Kuya sabi ni Jason, Kuya Benji. nagkasabay pala natin live natin. Okay lang Ate Bird. Ate Okay lang. Margie, di rin kasi namin alam na nag-live ka din po. Kasi kanina, naka-live si Pula. Kaya sabi ko kay Ami, mag-live kaya ako tayo. Tapos sabi niya, tingnan mo muna kung may mga naka-live. Tinignan ko naka-live pa si Utol. Tapos tinignan ko rin ako di naman naka-live si Ate Margie. Sakto pagpasok ko dun kay Utol, nag-mute. Tapos nag-end siya. Nag-end si Utol. Nag-live na ako. Ate Cherry, hello po. Kuya Benji, sabi ni Kuya Ruben. Mataba pa nga ako dito. Ay, di ba kita? Pag naka yan, talikod. Ay, hindi Yan sila Kitty. Eh, hindi nila kita. Medyo malabo. Wala ka pang di pa nagsisimula yung sakit mo dyan. May sakit na ako dyan, Oh, kalam. pero di pa Di pa ako nag-iisip ng Kailan yung plano nila? sa 27. Na December. Tapos may mga na. Nagsisimula na sila. Nagsisimula na sila. Dali lang yun. Mag-ano ka na lang. Iya ako eh. Kuya Bobby, Ate Margie, hello daw po. Ate Margie, tapos ka na mag-live. Sabi ni Kuya Ernest.
Parang walang alam si Kuya Romela. Ganun din ako, di lang tinignan nagla-live ka na pala. Siguro kasi Ate Margie, di naggagawa ka ng yung ano ba yun? Alin? Yung, Ice water? hindi, Alin? yung thumbnail ba? Ayaw. Baka Kuya Ruel. Kuya Ruel Ate mali na Ate Margie. Pero nakatune din ako sa'yo kanina, Ate Margie. Yung naka-live isang ka. cellphone. Alam ko nga, Ate Margie, alam ko yung kwentuhan nyo kanina. Wag mo na ulitin, sorry. Kuya Romel, Kuya Buwan, hello po, sabi ni Kuya Bobby. Kamusta yung biyahe, Kuya Bobby? Saan siya si Kuya Bobby? Nakauwi na. Di nandyan yan sa sa Taguig. Si Rasipi ni Margie, walang plak. Baka siguro at yan. Baka gumagawa, yun nga naisip ko, baka gumagawa ng thumbnail kaya hindi niya napansin. Hala ka Kuya Jason, maritis ka. Ano sabi? Hindi, dyan sa school. Pagod biyahe, Cavite, Laguna, Lipa, Batang. Oh, layo! Layo naman yung nag-book sa'yo. Ha? Iwan ko sa'yo, Kuya Romel. Hindi mo na ako iniwanan mo. Na ako sa iyo. Kuya Bobby. Hindi ka magandang sarap po, sabi ni Kuya Romel Lumahed. Sa Kuya last Born. silent lang naglilinis ng apartment ay Oh, silent. magandang exercise po Oo. yan, Kuya Bern. Kasi ang morning pa, di ba ata kayo breakfast? Yung live ko nga pala, ano na rin eh. 3 hours na. Di pa ata nag-breakfast si 3 hours. Kuya Bern eh. Kasi kanina nag-comment si Ate Cheng, 6:30 pa lang siguro. Nagluluto na siguro sa Ate Ching ng ng breakfast. breakfast. Oh. Naka-headset yun. Nakikinig lang Sabi yun. nga ni Kuya Roel Molina ang pagkain daw ng mga kano. Ayaw ko nga ganung usapan kay Margie. Ate Margie, Di ito, ano lang. Hindi naman sa Ate Margie, baka yung channel mo po, baka baka magka-problema. Oo. Kasi, di ba pag nagla-live tayo, may pinipindot tayo na it's not for kids. Oo. Kasi mahirap kasi pag may mga nanonood ng mga bata. baka, di ko alam. Oo. Hindi ko rin maano. Kasi minsan pag siyempre, yun, native speech. Ewan ko lang kung ano yun. Pero kung ano bawa ngayon is wala naman violation. Diba, ibang lingwahe naman siguro. Hindi, Tagalog na. Baka nga Kuya Benji sira na kasi city ko. Kunyari na, maliit na bagay ating Margie. Matagal din ako kay Margie, tune out. Ako, Kuya Benji. Kuya Benji! Sino ba ang bebe natin? Andun sila, si Dr. Julius, Kuya Billy, Kuya Vinci, Kuya Rini. Sila yung Paha. Pumasok na yun dati sa live ko eh. Para ka mag-anak din yun nila Ate Margie. Masensya na po kung hindi pwede pag-usapan sa live namin kasi yung anak po namin nanonood. Parati nagko-comment yun eh. Nag-ano din siya. Nanonood din talaga siya eh. Kahit late yung kaya medyo ang usapan talaga is di pwede umabot sa ganun. Maurasan. Mainit na. Kagabi ano yun? Sobrang lamig Kasi kagabi. Kuya Romel, Bijin pa sorry. Alata si Kuya Ramel, Ate Margie, pasensya na hindi ako. pasensya na hindi ako nakasilip sa live mo. Wholesome kasi ako.
Wait lang po. Magkano mo na ako? May tubig pa ba ito? May gano'n ka. Pas, iinom mo. May, meron ba yun may baso? Ano ba? Ako na lang yung nagbabasketball. Yun yun, tapos na. Basta ba? Hintayin lang natin pag ano, pag nakabili na sila ng swatter. Pasok na tayo. Max naman, si Gold. Nagbabagong buhay na si John. Hindi na kami nakikita. Muna ako. Tira? Okay lang po Kuya Ball, sabi ni Ate Margie. Ay, dali ka. Tawa si Kuya Ball. Nagawa mo? Namang nagkapatid sa mga may digito. Diyan. Mga may di. Na nagkuha sa Dama. Hindi nga. Bobo ka. Kaya ko kanina. Mga may digito. Si isa to si Polito. Minaydi. Agko naman pala nagmaydi. Ano ay ka? Bobo ka di tayo. Hello po. Ah? Going back to sleep. Si Ate Ching. Sige po Ate Ching. Strong people. Mga classmate. Going back to sleep na kasi ano. Si Sige Ate po para Ching. makapahinga ka po kasi Sige na Ate Cheng, Laging okay na busy. okay lang Ate Cheng. Kasi Okay lang po, Ate Cheng. no, Al- para makabawi kasi ngayon lang makakaano ka kakapagpahinga. Oo, kasi Sunday Good night ngayon po Ate Cheer, sabi ni Ate Margie. Pahinga ka kasi Sunday naman. Thank you po Ate Cherry. Sunday Maraming salamat. off. Thank you Ate Cheng. Thank you so much po. Tubig. Ate Chi. Ito mo na ilagay. Kainin pa ako. Ito mo yung sobrang aga pa naman. Deserve na deserve ang magandang tulog Ate Cheng. Sarap tulog niyan. Kasi laging busy sa trabaho. Kuya Born, iwan ko muna nahihilo ako pag puyat eh. Oo. Pahinga ka na po, pahinga ka na. Hmm. Breakfast muna. Tapos tulog ulit. Gatas. Para bawi. Nakakatamad bumangon pag antok na antok ka kasi pag kumain Okay ka po, thank mawawala you po na Kuya Benji, yung sabi tulog natin mo. Margie. Okay, sleep well. Bye muna po sa lahat. Sige po, Ate Cherry. Ingat po, ingat. Baka buntis ka, Cheng. Umahabol ka ba, Kuya Benji, ah? Umabol pa nga na. Kaya ba nahihilo? Kaya parang hindi kumpleto yung live ko Ingat pag po wala everyone. talaga. Love you all. Love you po. Ate Ate Cheng. Cherry. Parang hindi talaga kumpleto yung live ko pag wala to si Kuya Benji, eh. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang ano. Ang taba talaga ng utak ni Kuya Benji. Bilis na kasagot. Gusto ko sumaludo talaga sa'yo. Imbes na matutulog na si Ate Cherry, mapapaisip patuloy yan. So bro, kitty talaga. So bro, kitty talaga. Ikaw talaga, Benji. sabi ko Ah, na nagising nga pa ba si eh. Ate Cheng. Patulog na Kuya Benji, eh. Patulog na sir, papikit na lang, mapapaisip patuloy si Ate Cherry nga baka Si buntis. Margie, saan ka na? Sabi ni Kuya Ron. Tawa si Kuya Benji. Tumawa ka sa sarili mong banat, Kuya Benji. Oh, binigyan mo Ikaw pa. na talaga nagpapalakas ng ano namin. Kuya Ng Ben- amats. Kuya Benji, pilay. gusto Gusto mo mo ng na tingnan. tingga. Tingga. Ititingga ba yan? Di si Kitty kasi Kitty. Sabi ko yung boyfriend ni Kitty, ano? Army. Ha? Army. Ano yun? Yung boyfriend ni Kitty. Ah, Kaya sabi na, wag na baka matingga tayo. nagising tuloy yung ano, patulog na yung tao, Kuya Benji. Binigyan patuloy ni Kuya Benji ng iisipin si Ate Cherry kung bakit nahihilo. Bakit inaandok? Ang aga pa naman. Ang aga pa naman kasi. Parang alam ko naman yun sasabihin mo eh. Kinausap.
sabi natin, Cherry, malabo na. Parang alam ko naman yun sasabihin mo. Akala ko Akala ko kasi kasi pag pag nahihilog buntis. Di ba ba? Hindi ba low blood lang? Di ba low blood lang talaga, Kuya Benji? Tsaka kulang sa tulog. Marat-ratin kita dyan. Wala na yung antok natin, Cherry. Kaya sa comment mo kay Benji, Mag-breakfast ka na, Ate Cheng. Hindi ka na makakatulog niyan. nag-breakfast na yan. Nawala yung antok niya. Tawa sa sariling banat si Kuya Benji. Yari ka ngayon, bro, Benji. Bahala ka dyan. Bahala talaga siya mag-isa dyan. Latin dito siya. Computer ini. Computer ini. Imagine next live, tune in na ako. Huwag ka na magalit. Sorry na. Alis-alis talaga yun si Kuya Romel eh. Si Coach. Major nga pala yan si Cheng. Major. Ayaw nga pala no. Naalala pa natin, Ching. Ni Kuya Benji. Yung major mo. Wala na itutulog, Ate Cheng. Mag-ano ka na lang, Ate Cheng. Mag-breakfast. Kuya Benji talaga, nakakapawala ka ng tulog, Kuya Benji. Maganda Didal, yan. may pangit na Didal. Didal. Ha? Kuya Benji, unahin ko, hindi liit mo sa paa. Kuya Romel, di naman po ako nagalit, okay lang po. Karton. Buros, karton. Grabe banat mo, Kuya Benji, kay Ate Cherry. Ninong na naman tayo nito. Jason. Yeah. Hindi, Kuya Ruben Libon. Basahin mo. Grabe. Malibanat mo, Kuya Benji, kay Ate Cherry. Ninong. Isa din bumanat si Kuya Ruben. Ate Cherry, wag ka na matulog. Naghanap ng pwesto si Kuya Ruben. Naka-comment eh. Nakahanap agad ng pwesto si Kuya Ruben eh. Naging ninong. Wala na, Ate Cheng, bumangon ka na, Ate Ang Cheng. problema yan, Kuya Ruben, yung binyag online. Aba malay kay Cheng, kayo-kayo ang nasa USA. Alak ka! Aray mo, Kuya Benji. Tatapon. Wala na. Mga nasa USA. Malay ko daw sa inyo, kayo ang nasa USA. Hindi nga sila nagkikita-kita, Kuya Benji eh. Ayaw niya nga mag-ano si Ate Cheng eh. Ayaw magpakita. Hindi yan makikilala si Ate Cheng. Baka nagkakasalubong na sila dun. No? Ang dawa. Pero Abay, siguro malawak Filipino naman. gatherings. Hmm. Pag mga Filipino, ano. Wala yung antok niyan. Walaan to ko sa'yo, Kuya Benji, na wala yung higap ko, Kuya Benji. Ayun! Si Kuya Ay, si Jaime. Kuya Jaime! Hello, Kuya Jaime. Grabe, Ilang Ate araw Cheng, na Kuya Jaime wala. Kuya Jaime, naiisip ka na namin, ilang days na po. Ano sabi ni Kuya Jaime? Grabe, Grabe, Ate Ate Cheng, Cheng, naka-automatic ka. Pwede naman pa rin Jason sa Zoom. Pwede. Pwede. Sige ka, Kuya Benji, sasama ako sa boss ko, puntahan kita dyan. Alak Wala. ka. Exercise din yan, smile. Kuya Jaime, hello po.
Kamusta po Kuya Jaime? Grabe si Kuya Jaime ilang Kanina, days. mga ilang live na kami Kuya Jaime, nag-ano kami kung ano, kamusta kaya si Kuya Jaime? Tsaka si Kuya, ano, Si Kuya Ho. Kuya Hope. Wala sila eh. Grabe oh. Bigyan mo yung love shoutout everyone, sabi ni Kuya Jaime. Kasama-sama na yung magka-classmate. Bro Romel, Nako, si James bumanat na rin. Nalaka Ate Cherry, wag ka na matulog. Kuya James Q pa, Umaya yun mga nasa work pa. Kuya Jagger, Ay, si Kuya Jagger wala pa. Si Kuya baka Jagger. nag-ano nung alaga niya. Ay, oo, dapat. Ay, Sunday naman kasi. Baka nag-ano yan. Papahinga. Nagpapahinga din. Nasa biyahe ako now in Germany. Baka pag nandyan yung si, ano, si Kuya Jagger, ano yun, silent tas biglang magkukomment ng mata lang. Bakit Mata. nag-tune in mga asa USA? Kuya Benji, binibigyan mo ng meaning. Yung magkakasama sa USA. Binibigyan mo pa ng ano? Ikaw talaga Kuya Benji, taba ng mata ko. Binibigyan mo ng iisipin. Bakit direction yung mga nasa US? Morning kasi Kuya Benji naman. Saka Sobrang di off morning nila lahat. pa. Kuya Jaime, Gusto hello Kuya daw, sabi Jaime. ni Kuya Ruben. Sabi ni Ate Mar. Miss ka na namin, Kuya Jaime, sabi ni Ate Margie. Ilang days talaga nang last yan? Oo. 1 week ba Kuya Jaime? Kala namin Kuya Jaime, nasa ano ka na, nasa Pinas. May nakita kong magpapatanggal ng antok sa'yo. Ano? Huwag mo subukan, masisira ang buhay ni May Jason. palak akong nakita. Kuya Ruben, hello. Akala ko si Ruben. Si Jaime pala. Pagkakataon mo na aming mag-solicit ka, nandito na sila lahat. Kaya ma-enjoy sa ko. Uy, wag na. Naiyak, kuya. Wag na. Kuya, born, wag na po. 4 days pa lang. 4 days pa lang ba? Akala ko week na din yun. Kailan? Nung nawala si Kuya Ruben. Kuya Ruben, Ay, si Kuya Jaime. 2 days yun kailan Next tayo trip to nag-live? Las Palmas. Ay, nasa cruise ship ata yan sila. Sa Oo biyahe. nga, nasa cruise ship na. Ang ganda siguro dyan, kaso parang malulula ako. Next. Kuya Bern, hello daw po, sabi ni Kuya Ruben. Nahihiya nga po siya. Kaso gusto niyang Wag na nga eh. Gusto Mamaya, niyang- naghanap ako ng ano, Bro Ruben and iatat Bro sa... Jaime. Nagbarko upload ako ko. na, ay, nasa cruise ship nga talaga Oo. si Kuya Jaime. Kaya nawala siya, naglanding. Parang malulula ako dyan eh. Natry ko na sumakay sa barko, papunta kaming Mindoro. Yung kapatid ko Kuya nasa, Born, hello daw, sabi ni Kuya Jaime. nung nasa foundation yung kapatid ko, sinama ako sa Mindoro, kami, magtatanim ng Alam ko bakawan. nasa likod mo, bro. Bro, Jaime. Jaime. Yun. Yung nagtanim kami ng mangroves, yung Bakawan. bakawan, pumunta kami sa Mindoro. First time ko sumakay sa barko. Nakakalula pala pag hindi pa umaalis yung Ako taon na. Taon na rin. Sinaka yung bus, tapos kami umakyat. Sabi na umakyat tayo kasi baka daw wag yung barko. 2000... Kailan ba? Nahilo daw si Cheng. Inaanto ko lang kasi Kuya Benji naman. Eh, magko-comment na naman yan si Ate Cherry. Sa harap natin si Ate Cheng. Sige. Inaantok pa naman kasi Kuya Benji. Ano Magko-comment pa yun lang kasi yun? Di ba, nakahigay, naka-headset. di ba nag-comment si Ate Cherry 6:30? Siguro mga 7:30 na ngayon. Ay wala pa. Kuya Robin, post mo ng... Consultation na lang. Iatat siya raw po sa ano, Sa vlog niya na lang sa po vlog ko raw. naiyak. Yan na Ami. Thank you so much po sa I-attach ko na lang siguro po sa sa vlog niya. Naiyak ko mag-ano. Baka po eh. Di ano ko yun, repost ko. Sa Yung na lang. ginawa nyo dati nung isang taon. Kaso na, Para po yun sa mga bata. naglilihi Mga- ata si Cheng kuya, nahihiluan. Kung sinasabi niya, para sa mga bata yun,
Yung nagsimula kasi yan, yung, Bro Benji kahit ano para yung kay pinsan niya. Tapos, bumibili ng mga laruan, bag, chinilas, Hindi yung ano tapos kasi, pagkain. nagsimula yun sa kila Kitty nga sila. Sila Kitty nung Apat silang nagsimula pero ano din, mga ah, nagsusulisit din sila. pinsan din namin. Hmm. Last year lang kami nakatulong ako, lalo na ako. Last year lang ako nakatulong kasi medyo madami nga akong pinagdaanan ng 2023. Sobrang ano, hindi ko alam kung paano ko na-survive yung 2023. Wag lang maduwal. Peace. Wag lang maduwal. Nung last year lang ako nakatulong. Yung na, yung bumibili po ng mga toys, Yung tsaka pinsan ng niya. mga ano, yung pinsan ko po. Pinsan ni Papa, kumbaga tita ko na din eh. Kaya so, matanda pa ko. Matanda sa ng Nag-online, dugo sila. nag-online ano kasi siya, online Seller. seller din. Kaya madami siyang kakilala bilihan ng mga toys na sobrang mura. Kumbaga sa market, halimbawa sa market tag 30, siya nakukuha niya ng halos kalahati lang yung price. Kaya Hala, ano dyan. nagtanding pa kayo. Nagtandem pa kayo, Kuya James. Si Ate Jerry hindi na Sabi ka, makakatulog nag-comment na. talaga. Kaya yan po, pag nakapunta po sa kanila yung ano, pambili, halos madami yung nabibili kasi yung ano, murang items, mas mura pa nila nakukuha. Tapos yung mga Kasi nagbigay sa, bundle eh. yung mga nagbigay sa kanila, sinasabi naman yung ano, kung sino yung mga nasolicitan nila. I-attach mo na lang siguro sa bula. Pwede. Kaso na medyo na ano pa ako, na Naiiyak ka na, sabi mo na. hindi, pinauna ko lang yung ano. Tatawanan kasi sila kay Ate Cheng eh. Ate Cheng! Hindi ano ko yun. Hindi ka na makakatulog. Pwede po play. Kasi, minsan kasi nakakatakot din mag-post eh. Baka gamitin din kasi nila sa iba. Ilapag din nila yung ano. Nilalapag kasi yung Gcash nila. Baka Gcash nila ang ilapag doon eh. Saan? Halimbawa, kasi Di- nangyayari na yun Hindi eh. tayo maglalapag na. Hindi, nag-post. Ganyan. Katulad sa Facebook. Ano, nag-post. Halimbawa, may sakit ganyan. Kaya pala pumasok. Umpisan mo na bro, Benji. Kaya pala si Kuya, pumasok si Kuya James kasi inisin ako. Inisin ako. Wala tayo panlaban natin, Chen. Ang hirap pa, inisin na itong mga ano. Buti kung classmates. si Ate Maris nandyan, may katulong ka. Lagot ka bro, Benji, pag naduwal yan si Ate Ching, ikaw paglilihian yan. Sige, yun na. Ay, sorry. Reconnecting ba? Si Tol Julio siguro nagpapahinga na. Meron nakitang dito. Bubisitin. Bibisitin. Baka gutom si Cheng, magpa-deliver kayo. O, baka hindi pa talaga nag-almusal si Ate Cheng. Kasi 6:30 pa lang, oh. Tapos, nakahiga pa. Sarado na pag gabi. Ba't na? Ima, nagpa-practice pala dyan kasi basketball. Nandyan daw yung coach. Yung basketball. Hindi ako na mag-talk. Hello sa 12 viewers. Hello po. Baka nandyan yan si Kuya Jagger. Silent din. Sino pa ba ang wala sa atin? Kuya Bruce. Si Kuya Bruce. Si Kuya Ruel Hiliano. Wala si Kuya Ruel Hiliano. Eh baka nakalive sila, no? Sila ba dit? Ah. Ay kanina, dun yun. Sa live ni Pula. Hmm. Ano mo kami? Born to deliver daw. Gusto Christmas. Christmas gift.
Kanino tong ano? Account. Sa akin. Ito yun. Ay, kay Bebe yan. Yung bebe. Hanapin ko. Bili kita nga costume. Wala? Hilahin ko kumusta si Hindi Liit. Sabi natin, Cherry. Wala na? Hilahin ko kumusta Hindi Liit. Sige ka. Ang sakit nun. Ate Cherry. Sige, Benji, bili kita ng costume. Alin. Ay, yung ano mo. Hindi, yung na-vlog ko yun, yung sinasabi ni Aming. Pero hanapin ko kahit malayo na. Dito yun. Naku, lagot Pero tayo yung- kay Ate Cheng. Vlog ko dito. Yung vlog ko dito, nung naglilipak pa lang kayo, tapos nagbigay tayo ng mga kape. Wala atang thumbnail din. Nasi-search ba yun kung anong December, kunwari? Nakalimutan ko na yung title mo. Masisag sana. Basa. Buti na lang nasa likod ako. Sabi ni Kuya Bern. Nakululot kaya Ate Ching. Wala na nga itutulog yan si Ate Cheng. Ayun, tagal pa. Sa ilalim pa yun. Kasi ano pa lang yun, March pa lang yun. Dapat 12 months, 12 months pa po. Ngayon pa lang yun. Ano naman? Sige, good girl na muna. Sige, good girl muna. Huwag niyo na po umpisan si Ate Cheng kasi good girl na si Ate Cheng. Usapin mo sila, may lahanap ako. Bakit pag naka-tune in mga US, go to sleep ka na, Cheng. Tutulugan ko na kayo. Hindi ka na yan, Ate Cheng, makakatulog. Pag naka-tune in ka Ate Ching, tapos naka-headset ka, di ka makatulog. Yan. Tanggalin mo kasi, Maririnig mo. maririnig mo si Kuya Benji sa headset mo eh. Hindi, pag Huwag nagkumusik Ate ako. Cheng, hugutin mo muna yung kay Bro Benji. Maririnig na Ate Ching pag binasa ni Ami. Huwag ating... Huwag ate, paawat ka naman, mawawalan kami ng muse, ganda. Walang tulugan, sabi ni Ate Margie. Ay, walang tulugan talaga si Ate Margie. Kaya mura na. Pinakang baba na talaga yun. Andyan na yun. Ano to? 1 year ago eh. Hello po sa inyo lahat. Pasensya na po. Ayun, natin natin po pa. Hanap ako. Hanap ako, please. Wala na, tulog na yun si ano. Sino ba nawawala sa comment section dito? Kuya Benji, banat Kuya Benji. Ikaw ang laging na. Burn tayo, burn daw. Si Panaginip. Kiki. Hanap ako pang hila ng kuko. Sabi ni Ate Cherry. Tingga na lang Ate Cherry para isahan. Ako na muna. Lagpas na yan. Hindi. Dito na yan. Dito na yan. Sabi na ba? Hmm. O, bibili ka na teddy bear na costume. Sayang tingga. Aray, ang sakit niyan. Aray ko po. Kuya Jaime, masakit niya. Ito na naman sa pag-ibawin. Ate Cheng, madami ako tingga. Kaya ba? Na-istorbo din sa paglilinis ni Kuya Bern.
Tapos na nga. Ha? Ayaw niya akong mascot. Nawala tuloy antok ni Ate Cherry. Nawala nga. Babangon na yan si Ate Cherry. Magkakape na lang yan. Sunday, tapos mag-church, Ate Cherry. Ako mag- Wala. Ako na kaya si ganito. Basta mo muna sila. Wala tuloy antok natin siya. Oo nga, Kuya Ruben. Meron pa ako 1 hour to rest pa. Hindi ka na makakarest, Ate Cherry. Pamamanhikan yun eh. Hindi, iba pa yun. Iba pa yun. Ha, Iba pa yun. yun. Iba pa yun. Hello po sa 13 viewers natin dyan. Sa 14, hello. 14, 13. 14 nata yun. Kung may mga profile, mga taga-US, baka mahulaan ko pa sino ang best friend niya. Lato. Ano? Kung may profile yung mga taga-US, baka mahulaan ko pa kung sino ang best friend niya. Best friend ni... Ni Ate Chenga. May comment ko sa baba. Sa susunod ko na planuhin si Kuya Benji. Total marami pa siya ko. Planuhin mo maigi, Ate Chen. Pupunta ka ata eh. Pupunta ka ba, Ate Chen? Sa Saudi. Sino sasamahan niya? Yung boss niya. Dali lang mahanap yun si Kuya Benji. Sir Jojo ay naman profile. AI naman ang profile. Ate Cheng, wag mo ko idamay. Sino ba, Kuya Jaime? Si Kuya Benji lang ba? Si Kuya Jojo nga. Kumusta pala si Kuya Jojo? Busy ata sa work si Kuya Jojo din eh. O baka silent viewers lang. Silent viewers lang ba? Ay, wag na lang pala i-ano. Wag mo na lang ilapag yung buong ano dyan sa laptop kasi baka may gumamit ng ano eh. At okay, you're safe, Kuya James. Tawa na lang si Kuya Jaime. The best friend tayo, Ate Cherry. Sabi ni Kuya Ruben. Natakot bigla. Wala ng tao. Ano pa? Basta ako nasa likod lang ni Ate Cherry. Si Sir Jaime, malayo yan, UK. Kuya Benji, mapupunit ang tayo kasi Kuya Benji. Malapit na yun. Baba pa. Ay, sa taas na yun. Kasi Christmas, nag-upload ka sa taas.
May extension tayo sa London. Ay, may extension tayo sa London, sabi ni Ate Cherry. Wala na, nagising na yung diwa talaga na Ate Cherry. Yung 1 hour na rest ng Ate Cherry, parang hindi na mangyayari. Mhm. Parang hindi na nga malamig, no? Mainit nga. Parang umiinit bigla. Nawala na yung, yung hangin ng bagyo. Ipin-post mo na lang kaya yun. Naglag ako, may tumulak sa akin. Ala. Masamang elemento na yun, Kuya Benji. Masamang elemento na yan. Yung tumulak sa'yo. Baka sabi ng masamang elemento, sumusobra ka na, Benji, ah. Sumusobra ka na sa pangbubuli, ha. Baka inutusan ni Ate Chi. Multo. Sabi ni Ate Che, multo. Multo yun. Init mo. Hmm? Ayun. Init nga. Dahil ikaw nasa panaginip. Di matiyan. Wala na. May dumaang ferry. Multo. Multo daw eh. Si Jagger legit ang profile eh. Sige, bye-bye na. Takot ako sa multo. Bakit? Ba't takot? Baka nagpaparamdam sa'yo. Yung ano yan, yung konsensya yan, Kuya Benji, ang tumulak sa'yo. Kinakonsensya ka. Ayaw mo ng profile ko, Kuya Benji, oh. Ayaw mo daw ng profile ni Kuya Bern. Ate Cheng, nag-bye-bye na si Ate Cheng, oh, Kuya Benji. Di na talaga kaya yung hilo niya. Babanat na naman yan si Kuya. Huwag ka na mag-bye-bye, Ate Benji. Cherry. Baka maisahan ka pa niya ni Kuya Benji. Kukumin ka naman pamalupit ang pampagising. Siguro po sa account ko mismo. Maanak ko. Ako, pwede ba naman search? Akin na, Hmm. ay, akin na muna. I-search ko lang Sabi ito. na sa dito. Ay, ganun na sa tabi. Wait. Ay, si Kuya Ruel, ayun na, sige, dito lang pala matatagpuan si Kuya Ruel. Hi, Kuya Ruel, hello. Magandang gabi po. Saan mo ba ako hinahanap, Bro Ruel? Lagi naman ganyan, bye-bye guys. Sabi. Sabi ni Kuya Ben. Be good lagi boys, sabi ni Kuya Ruel. Dito lang pala matug. Kuya Ruel, hello daw po. Ayan, kompleto na talaga sila. Nakakompleto na sila. Si Kuya Hawk na lang. Kuya Jagger. Si Kuya Jagger, silent lang yun dyan. Si Kuya Hawk talaga, ilang days na din siya. Huwag kang matakot sa multo, Ate Cherry. Ate Cheng, kay Benji ka lang matakot. Baka mapako-comment mo pa yun, Kuya Romel. Pwede na. December. Oh. Goodbye, guys. Gaya yarn, Kuya Benji. Ginagaya mo yarn. Si Ate Megastar. Breakfast tayo. Ay, nagbe-breakfast Ito. pa lang si Kuya Ruben. Hmm. Yan.
Stop mo muna. Ipakita mo na lang yung title para panoodin na lang nila. Iba ko mo. Hinahanap kita Ba, sa Patay pakita mo Cindy yan. Bro Burn, sabi ni Kuya Robert. Hindi, para ano? makita yung title nga, huwag mo lakihan. Pakita mo na lang kasi. At ipatindog mo para sa dating na reserva na lang yung anak. Ayan yung sinasabi ni Ame, oh. Mga isang taon dyan. Atras mo konti, nag-autofocus eh. Yan. Mataba pa ako dyan eh. Dami yan. Wala Sunday, baka bukas. Ayun ako, kasama ko yung anak ko, ayun mo. Ito naman. Hindi ba ka? Ako una doon. Pa-jacket host. Sige po. Si Kuya Adolfo Escobar. Isa na yun. Wait lang, sorry. Okay na po. Ang galing pala tayo kay. Bakit ang na yung title mo? Title nito. Nakita mo din na ang hirap maghanap mo. 3 years of giving ng mga... Oo, ang galing kay tayo kay Hana, Kuya Robin. Ay, galing pala kay Hana. Oo. Nag-live din Ito. ata. Hindi ba nakakita yun? Ayun. Kita ba nila yun? Search na lang nila. Yan, ayan na lang yung ano. I-screenshot mo. Ikaw ako. Ano? Yung hinahanap. Bakit hindi sinama? Sino ba si Hana? Hinahanap ka kanina, Kuya Bern. Hana Provinciana. Si Hana Provinciana po. Sabihin mo siya, naka-ano siya? Naka-moderator na. Si Kuya Adolfo Escobar. Kuya Adolfo Escobar, okay na po, naka-jacket na po. Thank you po sa pag-tune in mo po. Pero sorry to pag-money. Sorry to ulo. Makita mo po yung pag nag-comment ka ulit. Ang bukibin. Hana ang dalagang probinsyana. Kuya Bon. Kuya Ruel. Sa... Sa church di ka naman pumunta doon, Bro Bern. Okay, salamat. Post. Thank you po. Thank you rin po sa sa pag-tune in mo po. Welcome po sa vlog. In viewers, hello. Magandang shoutout. Natulog na sa talaga si Ate Ching. Kuya Benji. Ano ba? Ula. Parang gusto ko talaga maligo. Maligo. Maligo ka? Gamitin mo nga yung sabon ko. Good evening pala, Ami and Paring Jason. Good evening, Kuya Rowell. Good evening po, Kuya Robert. Same to you po. Boom. Hello po sa lahat. Hello viewers, hello. Magandang shoutout. Ano? Magsasara na ba tayo? Bye bye everyone. Sige po Kuya Jaime. Ay, Kuya Jaime, Ingat po ingat lagi. po sa ingat po sa Ingat po. cruise. Salamat po sa pag-tune in. Ingat po sa biyahe nyo. Ingat po at enjoy po Oo. kayo sa inyong Yan paglalakbay. Ano ba? Baka sa Yan, mag-donate din si Bro Roel. Thank you, Baka Kuya sa- Bern. Baka sa toilet nagduwal. Matutulog daw muna yun, Kuya Benji. Si Ate Chen. Yung title po nun Kuya, Kuya
Kuya Born ay ano, pag, ano, nakalagay doon? Hanapin niya na lang po yung ano. Tapos ba yun? Tapos, ano? May screenshot mo nun. Ayun. I-ano mo na lang, i-back mo ang camera. Yan. Ay, ayun. Ito yung title na, no? Third year gift giving ng mga magpipinsan. Ayun na lang po. Ano po, bago po ako try niyo po munang panoodin kung may time po kayo. Para, Pero yung vlog doon, yung pagbalot pa lang. oo. Tapos yung ibang kaganapan doon sa ano, may title na pamamanikan. Mm. Kasi nagkasabay yun eh. Oo. Nag-gift giving kami. Ayan si parang Jason, tumutulong doon sa pamamanhikan, nagluto sila. Kung may tatanong mo. Ano po? Ingat po kayo kuyahan. Para saan ba yung donation? Sa ano, may ano po kasi dito, Kuya Roel, may tradisyon yung mga magpipinsan, yung mga pinsan ko na may gift giving pag December. Ngayon po gaganapin namin is sa 27. May GC na po kami niyan eh. Pang ilang taon na? Pang-apat. Pang-apat na taon na. Nag-ano na po sila, nagbigay na ng date. Dito din po sa amin, sa covered court lang, dito sa tabi. Tapos yun, yung mga nakukuha po namin lahat is binibili ng pinsan ko ng school supplies, yung toys, pang Christmas po. Bumibili din siya ng mga tsinelas, ganyan. Tapos, ano din po kami ng mga yung mga damit na, kumbaga pwedeng ibigay, pero, yung hindi na ginagamit ng mga toys or kaya mga damit, na mga used na. Yun. Kasi yung mga nakokolekt po namin na pera, binibili ng school supplies, kaya mga toys. Pag December po, para sa mga bata. Yan po yung yung vlog na po yun, yung kaunting part lang ng ng pagpapak po ng mga toys. Kasi yung ibang vlog po, nandun yung nagkasabay po kasi namanhikan din po yung pinsan ko. Doon si parang Jason nakatutok sa manhikan, kaya hindi po masyadong natapos yung kasama dyan feeding. Opo, Kuya Ruben Liboon, Ano? nagfe-feeding po yung paano ba kasi May feeding yun. po last year sopas nung una po kasi sobrang pa lang nung Sopas tapos sopas. mga yun. Yung una May mga- lugaw. Oo. Yung last year sopas lang yun. Sopas lang yung sopas yung niluto namin. Pero mas medyo okay na nung last year kasi 24. dati wala pang mga tsinelas nung last year, may tsinelas Sa mga palaro sa mga bata. Mm-mm. Inabot na ng gabi yun kasi maraming event. Tapos di ko na na-vlog yung pagbigay. Mayroon yun, kahalo dun sa Kitang-kita yung pagkakaiba ng Tingnan mo dun sa pamamanikan. Wait Pakita mo lang. yung video nun. Tapos, Wait lang. Iharap mo nga dito yung camera. Pakita lang natin yung kumbaga, picture naman yan. hindi, Doon na lang mga sa vlog. picture lang muna. Dun sa vlog. Para makita talaga nila na totoo talaga yung intention natin. Kasi nahihiya din nga ako nahihiya talaga ako Ito yung title na Ay, saan tayo makikita? Diba dito yan? video. Paano yun makikita? Masi-search. Pamamanikan, vlog ako. Parang Jesus. Ano mo sa Yan ito. Kasi forward na natin yung Pwede ba Kasi i-forward? halo yung pagluto nito eh.
Tapos yung pag-alis okay. namin. Kasama dyan feeding. Opo. Okay, maganda yun. Opo. Oo. Ano pang 4th year na po nagagawin po namin sa 27. Last year lang po ako nakasama sa kanila kasi sobrang medyo madami. Tapos 27 ulit yung ano, gaganapin. Oo. May date na yun, nag-ano na sa GC namin. Kasama ako sa GC yun. Saan na ba yun? Kasama kasi yung dito eh. Nung paalis na kami pupunta na dun sa Kasi ano. Kuya Margie connected and full watch. Sabi ni Kuya Adolfo Escobar, basta ako nasa likod ninyo. Thank you, Kuya Burl. Dito na yun. Pasensya na po, nahihiya talaga. Kamix yun ng ano. Wala talaga kasi masyadong video yun eh. Kasi na-busy talaga sa papamanhikan talaga. Baka sa unahan pa ng konti. Dito na naghahakot na. Yun. Mamanikan. Pinsan ni Mrs. yun. Mamanikan. Ayan. Maghatid na kami ng kain. Yan na yung kanin. Kasama kasi yan dyan. Amoy! Yan na yung kanin. Lalapitan kita dyan eh. Dalawang kaldero, puro puno. Yan, mahagip yan dyan sa video ko. Kasi lalapitan kita dyan eh. Ayan. Yung mga bata. Alam mo anong date yung ginanap namin last year eh. Anong ulam? Kunti lang kasi yung video ko dyan nung namimigay na kayo. Kasi nga, paalis na rin kasi kayo. Sabay kasi yung... Nag-drive kasi ko ng van. Gamitin pa yan. Yan yung ulam. Oh, ispila di super lens oh. Ispila super lens. Nag-drive kasi ko yan. Yung ulam. Huwag ko kung lumapit pa ako sa iyo dyan. Basta nakuhanan ko lang yun. Huwag ko kung... Wala. Wala ba? Kasi nandyan yun. Nahagip lang. Hindi. Dinaanan ko yan eh. Alawang nito, mapunta Kuya Bon sa harap si Kuya Benji. Wala ba? Baka sa unahan pa. Bakit wala? Nandyan niya, kaso hindi lahat. O, kasi dadaanin, lakat na yun. Kasi ang pamimigay niyo na yan eh. Ako, kayo namimigay ng mga bata. Ako doon ako Baka dito sa ano? nagluluto kami Baka yan eh. tapos na yung papamanhikan. Dito na sa kabila, dito. Nahalo ko na lang ngayon doon. Ganap na ganap yun last year eh. Ako nandito. Hinaan mo. Nagluluto kasi ko yan, kaya di na ako nakapag-vlog sa inyo. Andyan ako. Magkamix yan. Ako nagluto dyan eh. Ang daming higado. Yung namanikan na yan, yan din yung kinasal ng piyesta. Diyan ako nagluto. Kaya sila nagbibigay ng mga ano sa bata, hindi na ako nakapag-vlog. Kaya yun yung nangyari, si parang Jason nandoon. Namanhikan ako naman, busy sa mga ano, dito sa mga Dinaanan bata. ko lang sila. Ayun, Kaya nung paalis na kami, nahagip sila ng vlog na namimigay. pero hindi nakatutok talaga yung camera kasi hindi ko rin maasikaso kasi yung ano. Kasi ganyan ako dito pag may mga okasyon, tumutulong ako na ano eh. Magluto, magkatay. So kailangan pala bro Benji, mamanhikan ka din. Yan kila Kitty yan eh, bahay nila Kitty yan. Kapatid ni Kasi Kitty kapatid yung ni Kitty yung namanikan, yung kinasal ngayong taon, yung pinaglutuan ko. Kapatid ni Kitty yan.
Yung namanhikan. Ito kubo lang yan nila Kitty. Kubo. Giniba na nga yan bago Sa magkasal. likod nyo rin maiba naman. Hmm. Bahay yan nila Kitty. Wala yung bahay nila nasa likod. Hmm. Tama, bro Benji. Hindi na sukob. Hindi na ba sukob? Hmm. Igado. Grabe, sarap Yung kabila, niya. kalderita yan. Hmm. Yan furniture nila nila Kitty. Nagpo-furniture shop sila eh. Hmm. Daya nyo naman, ako lang dapat nasa likod. Sabi ni Kuya Bren. Yun na. Ayan bahay nila nila Kitty. Yung bahay nila Kitty, oh. Hmm. Ayun, mga babae busy naman sa ano. Hmm. Ayun ba si Kitty? Yan yung kalderita. Bakit kung nakakip dyan si Kitty? Kala ko Kuya Bren si Kitty Duterte. Pinangalanan kasi ni ni Kuya Kuya Benji. Benji ng Kitty. Ayun tuloy, pati kami Kitty na din yung tawag namin sa kanya dito. Kaya pag pumapasyal yan, Kitty, tumatawa na lang din. Tinanggap niya na yung masikip sa bandi na ako Wala nasama. na. May ano na. May ads na. May ads. Hindi kasama sa van, masikip. Daming daming sumama nun kasi sa pamanhikan dito sa amin. Lahat Talagang kasama. Mga ibalik mo pamilya. nga dun sa dun sa Third GP. gift giving. Gift giving. Doon na lang sa picture nyo kaya na nung nagpicture kayo ng tapos na. Yung na lang, Ito. wait lang, sa messenger ba? O, saan yun? Ay, Kuya Danilo! Ay, magandang gabi. Kuya Hello po kay Danilo Pizarra. Asan yung picture nyo? Ito yung year 1. Ay, Hindi yung kasama ka na. Yung pinakita mo kanina. hindi pa kikita natin sa Nakasama kanila si kung Kitty. paano. Hindi na nga no joke. Basta para sa bata game ako. Alam ni Bro Rolando. Thank you, Kuya Bern. Ito. Kasi dyan si Kitty. Hindi naman masyadong kita kasi Hindi na mazuzoom Kita yan. Hindi na mazuzoom. Ayan o. Ayan yung last year. Ayun si Kitty o. Ayun o. Wait lang, nawawala yung natin. I-atras mo konti. Nag-auto zoom kasi. At eto Ayan, ako, sobrang tabako pa. Ayun si Kitty Ayan may o, yung salamin sa alaga ulo. ko si Ayun, lahat yan halos pinsan, magpipinsan ho kami. Ayun si Kitty, ayan o, eto o. Ayan o. Basta. Hello po kay Adolfo. The Jason TV Connect and watching. Thank you, Kuya Thank you po. Adolfo. Kuya Danilo, hello. Yan yung mga pinamigay nila. Ito po yung, mo nga dito, atras ng camera. Hindi, yung camera nandyan. Ito po yung namimili ng mga toys and lahat po ng kailangan namin. Ayun, sobrang malapit loob ni Roborn sa bata. Yun po, sobrang laki na ng improvement nung kasi nung first, wait lang. Ito na yung mga gift eh. 2000 nawala ano pa. yun? Ayun na. Ito. 2024. Ayun o. Ayun na yung mga gift o. Daming bata niya no. Noong 2024, marami na. try Mas natin lalo yan ngayon. I-try natin yung unang year pa lang. Wait lang. Try natin yung year. Kung yung simula ng kung paano sila nagsimula. Ito lang, ganyan. Ano ba yan? Ganyan lang. Okay, dito ko na lang anuhin. Ito dito lang nagsimula. Wala pang covered court yan. Ayun lang sila lang Yan si Kitty apat. sa unaan. Ayun lang yan yung pinakain sa mga bata nung first. Tapos ito naman yung sa pangalawang year na wala na. Sa GC kasi namin to eh. Lucky 7. Ito naman yung year 2023. Ayan na, medyo dumami na yung toys. May mga pa-games na din. Madami na din sila.
Ayan na yung mga, pati yung mga nagsasample ng games. Yung mga pinsan ko din. Sa akin na yun. Sobrang laki na improvement ng gift giving. Tangkad ni Kitty. Matangkad talaga yan si Kitty. Matangkad talaga yan. Ako lang maliit sa aming magpipinsan, Kuya Benji. Kaya ako parati Matangkad inaasar yan, kaya eh. nga majorit yan. Majorit din yan sa school nila. Majorit din yun sa school nila. Ako lang pinakamaliit, Kuya Benji, sa aming magpipinsan. Kaya parati ako naaasar. Ibaba ko na siguro, sa loob na tayo. Oo. Kasi ano na rin man. Ano ba? Ay, 12 na. Akala ko 9 pa lang. Ano yung wala na ba yung ano? Ilalabas mo yung pang flash. Kaya maya siguro. Tangkad ni Kitty. Si Bro Benji, lahat ng pinapakita, si Kitty pa din napapansin. Matangkad talaga yan, Kuya. Salamat Benji. Kuya Adolfo. Thank you po. Sa Tawa pag-tune tuloy in. si Kuya Romel. Kahit inaantok na yun si Kuya Romel, oh. Tawa pa rin. Ayan, yung mga inaantok ko yan, si Kuya Benji, tsaka si Kuya Romel. Tawa tuloy si Kuya Benji. Tangkad talaga, hindi ko alam ano ba height niya. 5'7", 5'6". Tangkad yun eh. Kunti lang naman tangkad yan sa'yo. Hindi, ang layo. Kunti lang kasi di naman tumangkad sa akin yan. Ang height ko naman 4'11". Ay, naku Di talaga. naman tumangkad sa akin yan. Ang liit kong tao, 4'11". Kaya parati ako sa inaasar nila ako sa height ko. Kasi yung kamay nila pinapatong nila sa ulo ko. Siyempre siya agad hanapin ko. Naku, Kuya Benji. May tingga ka sa ulo, Kuya Benji. Magkakatingga ka, Kuya Benji. Saglit mo naman. Magkano? Yung okasyon. Oo, sa 27. Mismo. Mm-mm. Sana hindi umulan para hindi naman mabasa yung Sabay dito tayo kasi January pa naman travel pa ako Maynila. yung inaano ko lang, wag lang ulan talaga. Wag mo Kailangan naman. umulan kasi nasa court naman. Hindi, syempre, papunta sa court, mababasa yung mga bata. Wag mo naman takutin si Kitty. Wag mo takutin Ami. Wag mo takutin. Hindi, alam yan ni Kuya Benji eh. Napagkwentuhan. May tinggat. Alam si Cherry, nahihilo na yun. May tingga. Nasaan na pa yung susi natin? Wala na tuloy yung susi. Tulog na yun, Kuya Benji. Tinanggal na yun yung headset. Antok na antok po yun si Ate Cherry. Kasi na lately kasi ay nung kasi nasabi niya talaga sobrang busy talaga. Alin dito? Wala sa babae. Dito. Mamaya na. Kung di na to kailangan, itapon na yan. Hindi na kailangan yan. Parang may sayawan. Sa ano daw? Malawag. Kila Ate Catherine Guanson yung may sayawan. Ang lakas ng tunog eh. Oo. Wala yung susi. Yan, bukas. Tingnan mo nga muna sa loob. Huwag mo takutin si Kuya Benji mamaya. Mag-say goodbye na yan. Si FPJ ba boyfriend ni Kitty? Hindi, si Rambo. Si Rambo ba? Si Rambo ata. Yung may nakaganyan pa yun eh. Missing pa yun eh. Wala ma. Wala ba? Asan ba yung susi ng tindahan natin? Ito, nagbukas yan. Ako pa naman si Kalimot. Wala yung Ay, diba? nandito na. Paano mapapadlakan yan? Hindi na.
Si Bebe, iwan mo si Bebe. Gising mo si Bibi. Para i-ano sa Magsarado muna kami tapos na kami sa labas. Para mabutan. Tulog na talaga si Ching. Makatulog sa suka niya. Nahilo daw talaga. Sobrang sobrang payat siguro na Ate Ching eh. Tatawa si Kuya Barn. Kuya Barn, hindi ka na po nakapaglinis. Walang tali yan eh. Ano magtali? Bakit ko lang pumunta? Sige na, sige na. Natagal-ilo. Hello sa 10. Oo nga, gulo ni Bro Benji. Tawagin mo si Bebe. Anak! Anak! Yan, tanggalin mo kayo. Bibi! Okay, tatali ko yun. Bebe, tara na Bebe. Habang wala ako sa labas. Oo, gulo na. Kuya Benji Kuya Benji. Opo. Gising pa si Romel, anti-live ni Ate Margie. Hindi rin talaga, hindi nakakatulog si Ate Margie daw pag hindi kasi nagla-live eh. Sarap ng tulog ko nito. Diba na ulit. Lakay pa yun. Ay, di man nakaabot. Maipit. Ha? Maipit. Next. Hello. Ay, tatawanan. Live pa ako, solo viewers ko po, si Kuya Romel. Ah, nakalive pa daw siya. Si? Ate Margie, akala ko hindi na. Ay, sorry naman po. Frank Jason Dan second videos. My friend host. Full watch. Thank you, Kuya Adolfo Escobar. Thank you so much po. Live pa ako, solo viewers ko si Kuya Romel. Thank you po. Ala, Thank you aba po sa inyo madaling lahat. araw na Ate Margie. 2 hours na rin Pwede naman. Ate Oras na Margie ba? para makabawi naman ako sa'yo. Ay. 2 hours and 20. Kuya Romel. Akala ko pala si Ate Margie. Bakit yung ano mo? Parang mas magandang... Ayaw mo lang gamitin yung tablet mo?
Parang mas maganda pag Naglalag kasi. editan ko yan. Kasi ano, naglalag kasi ito. Ang dami kasi sigurong games na naka-download kasi. Pero ako na Hindi naman ako naka-live si Ami. Ah, hindi ba naka-live? Ay, sorry naman natin Margie, naguguluhan na tuloy ako. Opo, siguro ano, para, ano ba? Hindi kasi talaga na ano eh. Hindi rin kasi natin alam na naka-live na din. Siguro Ate Margie para ano, para hindi kayo magkasabay, mag ano, tinginan na lang po. nakukulit ng pusa. Joke lang po, may bukas pa naman. Sabi ni Ate Margie. Ano, may kukunin pa ba ako? Asan yung susi? Nandiyan na. Tinakan mo? Ano? Susi. Ayun. Palagi sabay kayong dalawa sa live. Hawakan mo. Kukunin ko pa pala. Di ba balikan mo pa ito, baby, oh? So, kunin lang natin ang ating mahiwagang dextrose. Ayun. Nakalagay. Dami niyang naka-reserve ng dextrose, oh. Ayun. Thank you sa libreng dextrose eh. Ayusin mo yung ano baka biglang. Hindi, daganan mo ng ano. Ako na bahala, ito na. Daganan mo ng tubig eh. 2 a.m. yan natutulog si Margie. Joke lang po Kuya Roel. Gising ng 6 a.m. Ay, oo nga Ate Margie. Ay, hindi. Mas maaga pa ata. Kasi nag-aano sila, nagtitinda ng gulay eh. Baka, di ba Ate Margie, pag nagtitinda di ba ng almusal, baka sobrang aga mo pa nagigising. Nak, hinaan mo ng konti. Okay na ba? Hello, balik sa ating mahiwagang pwesto. Gising ng 6 a.m. Parang mas maaga pa ata nagigising kasi nag-aano sila, titindi. Bebe, hinaan mga bebe bang tipo. Na. Hello sa 10. Hindi naman Ate Ami bawi-bawi din sa tulog. Paghapon Ate Margie, baka mag-low blood ka na Ate Margie. Kami kasi sa ano, nagigising ako ngayon ng maaga kasi ay bukas wala naman atang school eh, holiday, alam ko. Huwag na kayo matulog, maglagay na lang ng date. Kape Kuya Benji, kape. Sobrang tapang na kape. Yun na lang. Magkape ng matapang. Ako nga parang gusto ko Yan maglaba. kaya una mong vlog. Alam. Mga naisip ko kaya di na muna kami. Sana ako may kuway. Yan kaya una mong vlog. Parang mataba-taba pa din yung ano ko. Nak, ay pasok mo yung pagkain ng ningning mo, nak. Kukunin nyo ng ano. Kukunin nyo. Hello sa 10 pa din. Ang dami pa din natin. Magkape na lang Kuya Benji. Kunin mo yung pagkain. Yung ano. Lolo lang sa pintuan para makuha ni Lolo mo. Hindi siya basta-basta nagcha-charge pala. Asan yung charger nito na? Kunin mo nga yung charger ko. Dito ka na sa kabila. Hindi naman naman nila alam ito. Yung charger ko na, kunin mo. Ayun o. Oh! Yung charger ko. Hello sa 11. Madami pa tayo. Ma, hindi nila yan ito alam. Hello. Pilipino yan, di ba mama? Ayun, Pilipinas yun. Ito. Magaganito ito sa puto. Okay.
Ami, sa'yo ko na send donation. Opo, ay, pwede po Kuya Born kasi ayaw ko din po kasi maglagay ng ano, ng maglagay doon sa, baka kasi, hindi ko po kasi pwedeng ilagay yung ano doon kasi baka gamitin po yung ng ibang tao po. Andun na lang sa'yo. Opo, ako na lang po mag-aano sa kanya kasi nandito naman po yung mga pinsan ko. Thank you na agad po, Kuya Bern. Huwag mo lang i-attach sa ano, sa vlog ko. Kasi plano niya kasi i-attach sa vlog ko yung ano na yun. Kasi, Huwag mo lang i-attach yun kasi sinabi mo na rin sa yung ano. yun na lang po, dun na lang po, wag ko na lang po i-ano sa vlog niya kasi naano kasi baka gamitin ng ibang tao eh. Iba ko rin yung mga pictures tapos lapagan nila ng ibang ano. Kaya nga dapat dito na pala pinakita yun. Scammer. Oo. Dapat pala Bibili yun yung na. electric pan niya, pahingi kami ng mama mo. Dapat hindi ko nilagay yun na. Parang This live mo nakakaano. na. Ha? Okay lang ba yun? Okay lang yun. Takot ako eh, baka siyempre, baka maloko. I-delete mo, hindi ko alam paano. Alin? I-delete ko dyan, tapos sa baba naman sila nakapunta. Ito. Tapos siguro po yung vlog na yan, Wag vlog mo na yan, i-delete. kasi yun sasabihin ko na pinapagawa ko siya ng ano, ng channel niya. Para may backup siya. Para, Pag nawala yung ano. oh, siguro, yan siguro yung pinakang unang vlog ni Ami. Yung ano na yan. Itatry ko lang mag-daily ano. Para pag nahack yung ano niya, wag kang kabahan kay Magic, kami lang to. O sige po, sige po. Kahit konti lang po, kasi marami naman yung mga Madami po marami kami yung mga magpipinsan. may mga sponsor din sila. Kasi tulad nga nung isang taon, gabi na, di pa sila natatapos kasi daming nagbigay talaga. Kahit konti lang. Bro, eto na. Nakita ko na po, Kuya Kahit Bern. konti lang na ano. Sa 27. Sa 27, pero ipapamili na kasi nila to. Habang Oo. ano, kasi ang Ipapackage yan eh. ang ano po kasi nito, bultuhan ang pagbili ng Oo, pinsan ko. Kasi bultuhan. ano kasi madami siyang kakilalang ano eh. Madami siyang Opo, kakilalang ano, negosyante. Doon Oo. sila kumukuha. Kaya yung, alimbawa, yung presyo ng isang tsinelas is 50 pesos o 30 pesos. Nakukuha lang niya po ng sobrang kalahati sa Kasi presyo. parami Kasi na ng parami yung ano, katulad nga nung mga nakalipas na taon, nagsimula lang sa Ba, sopas. okay yan mag-vlog. Thank you, Kuya Roel, Oh, sa ano. nagsimula lang sila sa sopas. Ito try ko din po. Pero baka Tapos, sa ano na po. mga sunod na taon, may mga ano na, may pakain na, Thank may you, Kuya mga Bern. Nandito na patsinilas po. na. Isasend ko na lang po ito ganino ko ba isasend ko? Wait lang po. Isasend ko na Itanong lang mo muna po. sila. Opo. Kung diretso na po dun sa ano. Dalawa po kasi yung Kuya Jesus, sorry, hello po. Good morning po. yung Gcash ng ano ng pinsan ko po eh. Yung isa kay Kitty. Kay ano din. Mag-ano ka na sa group chat na may bibigay ka rin na ano galing sa sponsor. Nandito Sponsor naman sa natin. GC. Mm. Kakausapin ko, pupuntan ko sa bukas. Nandyan lang naman siya sa kabilang bahay. Di ba sila nakalis? Sina. Maynila? Hindi kay Kati ko nakalagay yung Gcash ni Kati. Oo. Thanks daw po, sabi ni Katie. Thank you talaga, grabe Kuya Bern. Thank you so much po. Grabe ang ano po. Madami na pong yan. Madami nang bibili, parang na-imagine ko na yung Mababanggit naman po kayo niyan doon sa ano. Kuya Kasi- Jesus, si Kuya Jesus, hello po. May ano po yan eh. May baka mag-arkila sila ng basta naka-speaker siguro o mag-arkila sila ng sound system. Depende po yun ng Hindi ano, na, nasa barangay lang ang ginagamit. sa barangay. Oo, yun. I-announce naman po yan. Kung magkano yung budget nung taon na yon, magkano inubos. Sobrang laking ano na po. Hindi from Bird. From Bro Benji yan. Sabi na Kuya Bern. Thank you so much po talaga Kuya Bern. Thank you po sa pagsuporta at ano po. Thank you. Asahan niyo po na sobrang dami na po talaga, as in dami ng matutuwang mga bata nito. Oo. Sobrang ano kasi kung But- makita niyo lang po talaga yung smile ng mga bata pag nabibigyan talaga. Medyo magulo na masaya.
Sama mo lagi si Kito sa vlog mo. Madami. Yung mga Oo. pinsan ko talaga kasama yan. Kasama Kuya yan. Ramel. Sila magpapinsan. Asahan mo. May makikilala din Tapos- kayong mga pinsan pa. Hmm. Pinsan pa namin. Kasi halos kami dito talaga magpipinsan talaga na ano. Kaya sobrang na-imagine ko na yung tuwa ng mga bata eh. Kaya nung nagre-repack kami last kasi umaabot kami ng anong oras na ba kami natapos Madaling araw. mag-repack. Tapos Na nagbigay kami ng ng kape. Tsaka noodles, nagluto kami Noodles, ng oh. noodles eh. Konting tulong lang po. Si Bro Rovel yung madami. Malaki na po yun. Grabe, ang laki na po nung talaga Oh. Kuya Bern. Alam ko, ilang pares na ng tsinelas. Asahan niyo po at lahat po yan makakarating doon. Kasi yung sa GC po namin, yung pinag-uusapan namin is na medyo i-level up yung pamimigay. Yung ano talaga kasi last year may mga yung kumbaga taon-taon natututo yung mga members na mag-upgrade ng ibibigay para daw ma-feel talaga ng mga bata yung Kalaro. yung ma-feel talaga Sabi, yung nung nakarang taon nga, inabot kayo ng anong oras? oo, gabi na. Kaya Pag-distribute. yung sopas talaga as in, grabe yung Mm. SK chairman hindi Kuya Benji, hindi po siya Hindi siya. pwedeng Bawal kasi captain yung chairman kasi yung mama niya ni Kitty, kaya hindi Kapitan pwede siya niya. mag-SK. Bawal, di ba? Bawal Bawal din. kasi yung magkakamag-anak sa anin. Chairman po yung mama niya. kapitan. Yung pakain last, sopas. Kaya Marami yan sobrang dito. May ibang grupo din na naggaganyan din. Hindi lang sila. Oo. May ibang grupo din, mayroon din yung mga SK, Oo. Yung SK din po, yung official SK, dito, naggaganyan may din. naggaganyan din. Ewan ko kung sino mauuna. Hindi ko alam, baka kami kasi 27 kami. Ano ba YouTube channel mo tan? Wala pa kuya. Mag-iisip pa. Mag-iisip Sabi ko pa. nga sa kanya, Mrs. Paring Jason na lang. Di pang back up Oo. lang ng ano yan. Oo. Tsaka kahit hindi pa to nagbablog, nag-ano na rin ako kasi ang pinaka gusto ko talaga sa kung magbablog ako. Kasi dapat sabi ko noon pa kasi bata pa yung anak ko, parang mababalikan niya yung mga ginagawa namin is nagsimula yung pandemic, nagsimula yung sakit ko, yun nawala talaga. Hindi pa to nagbablog. Tsaka batang-bata pa talaga si Bebe noon. Gusto ko na. Kasi para sabi ko pag tumanda siya, makikita niya yung nung lumalaki siya, simula baby pa siya. Kaya sa cellphone ko kahit hindi ako nag-upload sa social media ko sa cellphone ko, dami niyang mga Memories. mga video niya ni Baby. Kasi yun talaga yung pinakang goal ko talaga. Yung ma-treasure ba yung mga memories. Kasi minsan lang maging bata ang anak ko eh. Kaya yun sabi ko, ang bilis lang tumanda. Pwede na. Bilis lang. Pwede na yung Oh, yun paring po. Jason. Opo. Magagawa pa lang. Baka sa sunod na araw, pag tumambay sila Nini dito. Kasi gumagawa ng channel si Ikaw marunong ka na. Kasi Nini o kaya ang kapatid yung isa. Pero pag-aaralan ko muna, Oo. ang ano ko lang talaga is talaga yung mga memories talaga. Kasi habang sa isip ko nga, Kasi sobrang marunong na late rin ito eh. mag-edit. Tinuruan ko na rin siya mag-edit. Parang isip ko nga, sobrang late na kung mag-YouTube eh. Kasi time Okay na si lang yan. Bebe. Kahit mga unti-unting upload. Time na si Bebe. Siguro, may attach na lang ako mga Kasi video niya nung bata pa Yung siya. pagganap niyan, hindi lang yan isang vlog eh. Mm. Oo, hindi lang yan isang vlog. Hingi ka sa kanila ng video na namimili sila. Kasi mamimili yan sa Maynila eh. Sa Maynila po kasi yan namimili. Nag-ano po sila sa Divisoria. sa iba-ibang Sa mga mismo bodega. Kasi yung namamahala ng ng pera sa Manila, sa bodega talaga siya Bodega. pumupunta kasi nagbi-business din po kasi siya, nag-online seller, Sabihan Kaya mo madami si siyang sabihan mo si na pag namili, mag-video sila kahit ilang minutes na tapos ipasa na lang sa iyo. Oo, alam na nila. Ami Ramos Official TV. Grabe si Kuya Benjo, nakagawa agad. Nakaagawa agad si Kuya Benji eh.
Hindi basta-basta kasi yung pabuklat eh. Ang ano ko lang talaga, maikip talaga yung mga habang bata pa yung anak namin. Kasi pag sabi ko nga, dapat pala nagsimula ako nung ilang buwan pa lang si Bebe, yung ganyan. Bibi, Meron kayong bintana natin na ayusin mo na, baka may kumatok pa sa atin, Bebe. I-ano mo na yung bintana po. Isarado mo. kortina. Yung kortina kasi baka may kumatok pa sa atin. Kasi dalawa naman yung GoPro ko eh. Yung isang binigay ni Kuya Jojo, saka yung nabili ko. Kung pwede kong paggamit sa kanya yung binigay ni Kuya Jojo sa akin. Si Kuya Jojo kaya Tapos kumusta na sila? vlog-vlog siya dito. Bilis mo, Benji. Kitty the Third Official TV. Kita dito sa Official TV. Kuya Benji, parang ikaw nakakaano ng tahi ko, Kuya Benji. Baka bukas, buka na yung mukha ko, Kuya Benji. Ay, tatawa tuloy si Kuya Bern, si Kuya Romel. Naku, ang taba talaga ng utak talaga ni Kuya Benji. Grabe ka talaga, Kuya Benji. Yan na ba epekto, Kuya Benji, na walang tulog? Epekto na ba yung Kuya Benji ng kulang sa tulog? Yung ganyan. Naku, kung gising lang si Ate Cherry, baka tawang-tawa na naman yun. Gising yun. Hindi tulog yun. Tulog talaga si Ate Cherry. Hindi yan magpapaalam talaga kung hindi talaga pagod na pagod. As sabi diba na Ate Cherry, utak kasi yung ginagamit yan, medyo nakakapagod. Natawa din siya sa sarili niyang banat. Natawa ka din. Pero si nandun na, sa Manila na. Sino? Si Fred. Andun na. Oo. Doon yan mamimili. Sabihan mo na kaagad. Nung din sila sumakay, baka kasabay din natin kaso na-late lang silang konti. Kasi sabi nila dapat makasakay sila ng 29. Para makasama kaagad sa budget. Kasi nasa Maynila pa sila niyan, yung mga package. Isa-isa na yung nadadating. Kasi Ipapadala na yun sa sa Super Lines. Pag kasi nila, pag may dumating sa kanila, binibili na nila. Tapos yun, isa-isa na nilang pinapadala. Yung maganda niyan pala, ang maganda niyan, Meron nga yan, last minute eh. maganda niyan, yung nabili niyan, ipabukod mo. Kasi para mabidyohan mo na ito na yung nabili nung pera na yun na nasulisit mo dito. Pero doon pa rin yun. Ay, ano yun, Kuya Oo. Bern? Ang mahirap ang walang gising. Yan. Opo, yun nga. Yan din kaya rin sinasabi ko. Pag may nagrereklamo na, Walang tulog. puyat daw lagi, walang tulog. Yan ang sinasabi ko eh. Okay lang walang tulog kaysa walang gising. Sa akin, Kuya Robin, ganyan eh. Okay lang sa akin walang tulog, basta hindi lang yung walang gising. Mahirap na yun pag walang gising. Ano yun, Kuya Bern? Pwede, di ba pwede yun sa food or sa Kahit saan yun. Kung sa laro. Sa laro. O pwede yun. Pwede. Pwede rin sa mga chinelas o kasi may mga bag, di ba? May mga school supply. Kasi magpapasukan na rin yan eh. Malapit na yung graduation yan eh. Yung mga... December pa lang naman. O, December, pero may... Hindi, ang Minsan nagano rin baga ng bag niyan. kahit saan. Ay, Oo. sige po, Kuya Bern. Pag-aanahan ko po. Ipabukod mo lang yung nabili ng pera na yun. Din. Sabihin mo na lang na galing sa sponsor. Parang feeling Para ko mas- yung... tatawa din Para siya. yung Tawa din sila. para yung vlog, detalyado. Parang gusto Para ko yung din vlog, detalyado. itanong mo nga dun sa kung magkano yung paano. Parang gusto ko yung ay, tawa tuloy sila lahat. Yung ano, yung nagma-magic ba? Yung nagma-magic, yung clown. ay, Pangit siguro, ba yun? wag yun. Parang gusto ko Mawawala yung ng mga bata nun. hindi habang naghihintay niya. Wag na. Mapapatagal. Matagal yung distribute niya ng Matagal talaga Oo nga. yun. Kasi ang niyan, alauna yan ng hapon. Di yun pwede mong isabi. Alauna, after lunch, minsan nga alas 12 nandiyan na yung mga bata, sobrang excited. Alauna yan nagsisimula hanggang hapon, kaya pagkatapos ng hapon, yan na, Kasi, snacks na. Ang dyan, dapat sila mismo yung kasi sila yung nagsimula eh. Tapos ikaw, nung isang taon ka palang nakasama pangalawa ngayon, tapos uunaan mo sila ng nasa isip nila. Pangit yun.
Hindi. Isang Oo. suggestion yun. Oo. Suggestion naman. Kunwari, habang Baka nagpapadami sabihin na. nila, nagbibida-bida ka sa kanila. Hindi yun. Any suggestion, ano naman yan? Napag-uusapan yan kasi may GC naman kami kung ano yung pwedeng i-recommend mo. Ano mo lang sila, basta mag-ano May ka. wala pa naman silang program na ano, Mm. na program na naka-plan. Pero yung solicit kasi nagsimula na para medyo maano. Kasi may mga, di ba, may Nagsisend na mga sila ng laruan. ano eh, nagsisend na din sila Pwede ng- rin yun, ipamili mo ng chinilas, bag, o kaya ano. Kasi kung puro laruan, di ba? Tapos yung iba sa foods, pwede yun. Ilan na ba naipon nila? Wala pa. Nagsisimula pa lang sila eh. Guys. I-message mo na ano, para alam na nila. Ay, may okasyon pala kasi December 25 dito, yung banda pala nila. May sayawan nga 25, alam ko may banda dito, Ayan, 25. kila Franco may Oo, banda. yung pinsan mo rin yun. Mm-mm. Kasi magbabakasyon galing Dubai. May banda yung sarili. Dito raw gaganapin. Napinto na yun ni ano? Ni Kuya Uncle Junjun. Oo. 25 may sayawan, banda. Kaya 27 yung ano nyo. Baka 28 din yung mga SK, ano, SK chairman. So ba kaya mga amigo ulit? 26 School supplies, Xmas. Ay, wala bang Xmas party sa site? wala pa po akong idea, Kuya Boy. Hindi ka pa kasi Mm. nakakaano. Kasi si Kuya Noli yung mag-ano po niyan. Wala pa pong ano. Sabi. Siguro po mapag-usapan niyo yun. School supply daw sabi ni Kuya Robin. Oo. Pwede rin yun. Opo, Kasi para may ano na, kumbaga palalapitin nyo na lang tulad nung ginawa nung iba dyan na o sino yung mag-grade 4 sa sunod na ano, sino yung mag-grade 5 o mag-grade 2. Kasi yun na rin yung ibibigay mo. Hindi, ang ano kasi talaga nila is more on ano talaga, Christmas talaga. Gusto kasi nila ma-feel talaga yung Christmas, hindi pwede yung yun talaga ang Pares din yun. Kasi hindi, yun gift mo na talagang rin yun. usapan dito sa GC namin, more on Christmas talaga, as in ipadama talaga yung Christmas na yung Christmas, diba, parang para sa bata talaga, na para sa bata na yung magbubukas sila ng gift na matutuwa sila, hindi yung ano. Ay, nawala. Nawala tuloy yung ano. At Bro Ruben. Palagay mo, tarpaulin. Palagi mo tayo pa rin donated by Burn at and Roel. Pwede po. Ayun no. Per pack. No. Tumbler. Ayun yung iniisip nila mag-upgrade eh. Tumbler na yung mga pang-baby lang. Ayun yung iniisip. Pakita mo sa kanila yung mga pinaplano na nilang bibilhin. Ay, kita pa. Ang lakas kasi ng ano ko eh. Yung mga ganyan po. Kita pa. Ay, Mga tagilid ko tumbler, na mga lang. pambata. Pero may mga candy daw yan eh. Yun yung sa ano namin sa GC, usapan. Sobrang mura lang niya makukuha. Kasi yung mga, madami na siyang kilala. Pwede rin nga yan, chinilas eh. Yung chinelas, alam mo, yung kwento ng chinelas last year, last minute na lang yun, pinadala na lang nung Kaya nga. supplier. Halimbawa, bukas, Pwede yan chinilas eh. Yung Bukas. chinilas, sige mo. Oo. Yung chinilas, pare-parehas na lang. ganun Tapos, yung ginawa namin. hindi patatagpuin yung bata. Kung baga, nakahilera yung bata para maayos, hindi yung magugulo yung mga chinilas. Ganun nga ginawa Oo. namin. Kukunin mo Nakahilera yung mga Oo. maliliit na size kasi para-paras na Oo. size, maliliit Kukunin hanggang mo sa yung bata, malalaki. kukunin yung bata, papunta doon. Tapos, siya papipiliin mo na yung kasya sa kanya.
Kasi pag bitawan mo yan lahat, magugulo yan, hindi na malalaman kung saan yung kapares noon. Nasa stage yon, lahat ng tsinelas, lahat ng gift, nakapila Oo. sila mula maliit hanggang malaki dito. Isa-isa lang napapunta Yun. doon. Pwede rin yan. Kami, isa-isa, nakapwesto kami dun Tsinelas. sa maliit, yung isa nakapwesto, isa-isa kami nakapwesto, may nakapwesto din dun sa mga batang nag-a-assist, na ina-assist papunta sa stage. Wait mo sila para lagay mo from Marites sponsor ni parang Kaysa. Nakakahiya naman yun, Kuya Benji. Bakit doon? Tari po pala PS Ruben. Ay. Papatar po. Sabay, kung gusto nila, pwede yan. Nakakahiya Patarpulan naman, na. Kuya Benji. Pwede po yun. Patarpulin. Opo, ano po request nyo? At Halimbawa, syempre, magbibigay din po ako niyan. Oo. Mag-sponsor din po ako saka niyan. pwede rin po kayo mag-suggest na ng games for kids. Kung halimbawa yung donation nyo po, siguro, kung may po kayo suggestion na yung donation ko, ibili nyo ng ganito. Tapos yung games nyo, pa ganyan. Kasi lahat po, Bay, pwede. may Pwede rin po kayong mag-suggest kung ano madami yung na silang gusto niyo. suggestion na games eh. September pa lang, nag-brainstorming na tong mga to eh. Basta yun po, saan nyo po at magbibigay din po ako na sarili kung ano. Pero hindi malaking halaga. Basta yung kaya ko lang na ibibigay mo para sa mga, saka barangay naman namin yan. Eh hindi, may dumayo Oo. na taga ibang lugar. Ako magbabay lang ito kung basta mukha ni Bro Benji at Kitty. Nakalagay, ikakasal. Nyup siya. Ayaw niya pa na, ayaw pa nababasa naman yan lahat ni Kitty. Ano na kayo, Benji, ikakasal? Pag naka-tune in yun, nababasa niya talaga yun. Eh, nakatune in yun, maato Oo. pa. Pero pag nag-end na yan, yung mga comment nyo na yan, mawawala na yan. Pero maririnig Panibago, niya pa rin oo. yung pangalan niya. O, pag nanood siya dun sa live, maririnig na yun. Kasal yarn. Ano ba, nababasa naman niya yun. Pick ni Benji, lagay mo sa tarpaulin. Pwede. Kasal yarn, Kuya Benji. Si Kuya Bern, tsaka si Kitty. Ay, mukha pala ni Benji at Kitty nakalagay. Kasal yarn, Kuya Bern. Graduating. Tapos nakalagay cum laude. May naisip akong guys, yung napanood ko sa yung major sponsor ako, Bro Benji. Pakatay ako baka. Patay Patay tayo tayo dyan. Saka yung okasyon na yan, di lang po yan sa mga bata kasi yung mga nanay, pumupunta rin. Kasi di naman nila hayaan yung mga bata dyan. Pero more on bata. Oo. Pero pag minsan kasi, yung bumibili Ang mas ng- maganda pala niyan, mas aagahan nagsisimula. Alauna yung nagsisimula, always. Di, kung nung mga karang alauna, kasi Alauna talaga yun. inabot ng na yun, ng alas 10 ata yun ng gabi o alas 9. Kasi ang dami kasing mga bata, Kaya nga, gusto nila lahat kumbaga, makapag-games. mas agahan pa. Siguro, Kumbaga, aagahan, pero magluluto ng pagkain para di magutom yung mga bata. yun nga. Kung, sabihin mo sa kanila, kung malaki yung budget, pwede yung ganun. Minsan kasi, nagkakaano sa mga ganyan, dahil din sa budget, kasi mas inaano nila yung prices, yung mga, Oo. ano, Premium. kumbaga yung nilulutong pagkain, katulad ng sopas kaya lugaw, is yung merienda lang. Kaya, Ang gusto kasi namin doon, lahat makapag-participate, lalo na yung mga bata talaga. Lahat makakuha muna ng mga napalalunan nila. Tapos may ibibigay may cash pa yun eh. May cash pa yun. Oo. May, yung 50 pesos? Oo, 50. Pwede na yun. 50 pesos yung Kasi raffle pag malaki na, January. Hindi na mapupunta sa bata yan. Kaya Sa dapat, magulang na yun. ang nga namin doon, siguro sa pag-uusapan, may age limit kasi hanggang 10 lang eh. Ay, 12 ata last year eh. Baka ibaba nila. Kasi yung iba, Ano?
Yung iba kasi grade 7 na eh. Talo sa game. Hindi, wag halo-haloin. Kaya nga, kahit na grade 12, eh sa age ng 10 to 12, kunwari, Oo. magi-games yung 10 to Wag 12. yung isama Talo dun. pa rin yung 10 sa 12. Kasi kawawa eh. naman yung mga Kaya grade 1. baka i-ano. Hindi iba, yung mga grade 1, ibang games din yun. Yung halimbawa, 8 years old to 7 years old, 8 to 9 years old, ibang games din yan. Ang ano lang, yung grade 7 kasi medyo maano na, sobrang malakas na yun. Hindi na pwede ihalo sa grade, sa 10 years old eh. Kasi 12, 13 years old na yan eh. Kasi, Maraming mga games na mga pambata. yung gusto ko yan, yung ano, yung naka-atuping ano, tapos pipitikin yung kalamansi. Yung nilalagay sa mata. Mayroon nga ng mga Parang- games sa mga pambata yung Parang cone nilalagay, tapos may yung maliit sa dulo. Tapos dati 'di ba yung luksong baka sa paa. Hindi doon na saan? Doon na sa ulo. Yung ano, yung sack race, tapos yung sako nasa ulo na hindi na sa paa. Pwede yun. Ang dami nila, ano, nag-sell na din sila ng mga games. Lahat na halos Dami na no. na pag-uusapan. Kahit yung ano, Pwede nga yun yung tulad ng 'di ba yung bote na iipunin doon sa dulo. Bahala na sila kung saan magsimula. Paunahan makaipon. Mga simple lang na laro sa bata. nagano kasi sila, inaano din nila yung games sa bata. Basta yung mga bata yung hindi sila madidisgrasya. Hindi games. Madami. Sobrang liliit pa nila, no? Kasama si baby dyan. Oo. Kasama pero yung Pag may kantahan, kantahan, kayo request ko. kung malaya lang Malaya. ako. Magpalaya ka na Kuya Benji para maging Taas malaya yan. ka. Kung malaya lang ako. Dati, kaya ko yan. Nakakantahin. Maganda yan. Sobrang taba ko pa dito, no? Ganda yung kanta na yan. Kung malaya lang ako. 2000 ano yan? 2000. Sumikat yan. Ikaw ay dumating. Nadamay iba sa damdamin. Kilos mo, mga paglalambing. Ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Kahit daya, yun pa ang puso at isip ay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Malaya lang ako. Yeah, break it down. Malaya lang ako. Sabaan mo lang ko. Kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Hindi kita kasi nakaida. Malaya lang ako. Malaya lang ako. Ipagsisigawan ko, mahal kita. Sana ay mahal mo rin ako. May isang pagkakataon na ikaw ay makapiling ko. Yan ba yung kaya Benji? Ingit ng aking paglalambing. Ay, Ang siyang lagi wag mo akong damay dyan kasi ako malaya. Sige kami na lang. Ang bilis ka usap ni Kuya Benji. Ganda yung kanta na yan. Kaya Benji. May ano kasi yan, may palsito yan. Ba't yung basong kutsigla? Bakit? Yung kutsigla yun eh. Bakit? Oo. Ano yan? Dismusa ako. Dismusa ako. Baka emergency na naman yun. Baka emergency. Lumabas yung kutsigla eh.
Tingnan mo nga sa kabila kung Ano? bukas. Ayan mo na. Hmm? Ayan mo. Bakit? Kinabahan tuloy ako sa Lumabas kasi. Pag lumalabas kasi yung sasakyan dyan, may emergency yan eh. Papunta saan yung kotse? Papunta doon? Parang papunta dun eh. Nang ikaw ay dumating na dama, iba sa damdamin, kilos mo't mga paglalambing, ay siya lagi ay umaakit sa akin. Eh, Grabe naman si Kuya Benji. Ano tayo mo agad yung Kuya sabay na Benji? sabihin, kung malaya lang ako. Kahit dayain pa ang puso at isipan na ihanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako. Bakit nga ba? Kabisado ko yung kanta na yan kay Benji. Bakit nga ba mahal kita? Paborito naman yun ni Kuya Juju. Bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? Kahit di napansin. Binit mga coaching na coaching. Ba't kaya lumabas? Ano yun? Niwagaan ako. Bilis pa naman ang kotse nila. Baka may emergency yun. I-chat ko muna nga si Kitty. Huwag na, huwag na. I-chat ko lang. Bakit ito mo pa? Siyempre. Chat. What's that? Kasi yung kotse na yan, minsan ako nagdadrive niyan. Pag lumabas, alam ng mga tao yan dito, pag lumabas na ganitong oras, kung hindi ako driver niyan, yung asawa ng kapatid ni Katie. Kami lang dalawa niya nagdadrive eh. Yung kotse na yun. Minsan ginigising ako dito mga bandang 2:00, madaling araw. Nagdadala kami sa ospital. Baka may tumawag na emergency dyan sa unahan. Kaso nung naging busy na ako sa pagbablog, hindi na ako nakakapag-drive ng masyado dyan sa kotse nila. Pwede nga ni Sir Jojo yung Oo. ano ba yun? Yun nga yung sinabi mo kanina. Bakit nga bang mahal kita? Paborito ni Kuya Juju. Yung lagi nire-request ni. Bakit nga ba mahal kita? Taas niya. Sa akin, pag nakabuelo na yung boses ko, kahit mataas na, pag nakapag-warm up na, I-search ko muna ang kaya na. Walang reply si Kitty. Na ano? Tinanong ko kung ano yun. Ano yun? Baka si nanay. So, mali ka naman mag-chat, mag-ano ka na, ano Hindi yun? tinanong ko, ano ang gabi, tanong ko sa kotse. Malay mo ba kung di kaya, laro mo sa ugong? Naroon ko, hindi ko man sigurado kung sarili yun. Sabi mo, dapat nga mo kung nag-loss sa kotse nila. Parang nandig narong, Tulog na yun, alauna na pala eh. sabi Bebe, parang, hinaan mo ngayon, bebe. parang narong nandig na muna nag-loss sa kotse. Di ba malimpungatan sa chat mo? Lumabas pa. Viewers, hello. Anong oras na? Nauna. Nanginanta ni Gigi Dilana. Ay, taas talaga ng boses niya na Oo. yan. Alauna na. Parang mag-sleep na tayo. Alauna na eh. Lunes bukas. Para makapag-isip ako kung saan ako maghanap ako ng vlog mo. Pero bakit siya Pumayat na stress sa mama niya. Sino? Sino ba? Sino po? Sino kaya? Ay, na-stress sa mama niya. Sino? Parang nagkasakit ata. Yun sa sa throat ba yun? Kuya Benji, si Gigi. Paborito ni Kuya Jojo. Ito kanta kay Oo. Ay.
Pumangit na yun. Sobrang pumayat na talaga si Gigi. Pag nag-ano pa naman ata yan. Sino yun? Pakita mo sa akin. Si Gigi yung nag-ano. Ang galing na singer yan. Sa Kaya ano nga. yan? Sa Showtime. Yan yung bias ko nung ano eh. Nung TNT eh. Ay, TNT. Nung sobrang niya sobrang pumayat na siya ngayon. Ay, oo. Oo. Tapos, Oo, kilala ko. Sa mukha. sobrang pumayat na siya ngayon. Kung makita mo lang yung ano niya. Bakit? Sobrang nagpa-short hair. Ayun na siya ngayon. Your underwear. Maganda pati yun. Grabe, ang taas ng boses niya. Mm. Kaso nagkasakit yan eh. Sa throat ata yan eh. Hindi, matagal siyang hindi kumanta. Simple lang pating kumanta yan. Ano yung ano, sobrang bait niya na ngayon. Ayun eh. Yeah? Sobrang pumayat talaga siya. Yeah, I have. Pumangit siyang pumayat. Nag-mature mo. Hindi siguro ano, hindi lang tayo sanay na ano, makita siyang ano. Inaaway na naman yung pusa mo. Hindi. Yan yan. Buksan mo yung ilaw. Baka inaagawan ng pagkain. Lang wait mo lang po. Ayun. Ayun, malaking pusa na. Baka naman. What? Masakit na kulay itim. No. It's some kind of fish. Oh. Ayun o. Oo, kapag nandoon si Badet sa site mag-live ng team. You're a man. Maganda na ngayon What? na si Alan mo. May BA na daw si Alan. Kasi nag-stop daw yung ano, yung live niya kanina, Kuya Benji. Nagka-problema ata, na-mute daw. Biglang nag-mute daw yung live niya. Sabi kanina. Let me think something. Let me think something. I will think this way. Hindi, may pugas pa. I think Mm. What? What? Sino po sa po? Sa voice chat, meron naman din ang iba na dito. What? Hello, ay 10 pa rin tayo. Okay, sure. This kind of dumb, but Hi. Hindi ba pwedeng ano? wait. Hi, Montenia JC. Hi. Hello po. Nag-mute nga, sabi ni Kuya. Ha? Yung? Yung live ko ni Pula. Ayo. Di ba pwede, Kuya Benji, yung kanta mo, You Took My Heart Away? Ano ba yun? Yung kanta, yung... Na, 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 na. Ano ba yung... Di ba may ano yun? May lyrics na You Took My Heart Away. Na, Kuya Benji, ano nga yung lyrics ng Kuya Benji? Kantahin mo nga, Kuya Benji. Alam mo yan. Na, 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 na. Okay, I have a question. Wala namang kantang ganyan. Bibi. Alauna na, Bibi. You become the meaning of my life. I don't have ideas. You took my heart away. I don't have any ideas, bro. No. Na, na,
Hili, tama na yan, baby. Tama na yan. Alauna na. Gising ka pa. Hindi na ako hindi pa kayo. Yo. Ano? Wala tayo. Huh? I know that. It's gravity. 13%. Alam ko sa 8 viewers, siguro po mag-out na po ako. 13% na. Ay, yung cellphone mo? Oo. Eh, pakulit mo muna sila. Mag-charge na. Al- Tapos alauna na. Nag-mute nga. Thank you po sa lahat ng 8 viewers. Kuya Salamat po Benji, sa lahat Kuya ng Romel, pumasok. Kuya Ruel, Kuya At Robel, siyempre salamat po sa Kuya Fern. Thank you so much po. sa nasolicitan ni Ami. Thank you so much Thank you po po sa sa inyong lahat. nagbigay po. Thank you, Ate Cheng. Sa nagpakulay. Thank you po, Kuya Jaime. Mga silent viewers. Silent viewers, Ate Margie, si Kuya Romel. Yung na pa ba si Kuya Romel? Thank you po sa inyo lahat. Basta sa inyo lahat. Thank you Thank po. you so much po sa lahat na nakatune. Kuya Jaime. Kuya Jaime. Salamat po at nakapag-tune in ka. Kuya Ruel Molina, Oh. Kuya Ruben Liboon, si Kuya Ruel Juliano. Thank you po. Thank you po sa inyo lahat. Kuya Benji. Ayan, At Megan kay ano? Learns to Rock nga, sabi ni Kuya Ito? Benji. Kuya Ruel Molina. Ito. Kuya Montinier, JC. Salamat po sa pag-tune in. You take my breath away. Ay, sabi nga ni Mag- Kuya Ruben Liboon nga. Di ba, ang ganda nga ang ano na Oh. yun. Sayang, nag-concert yung Salamat po Michael kay Robin Learns sa to pag- Rock. ano, sa Dito, di pag-tune tayo in. nakapanood. Thank you so much mo at pasensya na po mag-out na po kasi lobat na din. Lobat na pa. 13 na eh. Ay, 13 na nga. Konti na lang. Kuya Bern, thank you so much po talaga Kuya Bern. Salamat po sa lahat. At Lunes bukas, walang pasok yung anak ko. Oo, mag-unti-unti Gusto ko tayo. maagang gumising. At baka maghanap muna ako ng pwedeng ma-vlog. Walang pang-upload bukas. Tingnan na lang natin kung ano yung mapag-anuan ko bukas. Pwede ka lang bumalik muna sa site. Kung may gawa sa site. Oo. Sana walang ulan bukas. Pwede rin ako maglaba. Kasi pag mainit bukas, yung labahan dito eh. Eh, nakalaba ka naman kahapon na eh. Gusto ko ubusin. Kasi kahapon, Take my breath away. nagkusot na ako kanina kahapon habang Thank you so naliligo. much po sa pag-tune in sa ilang oras nating nakaano. Thank you sa magandang kwentuhan at thank you po sa lahat ng ano, Thank you. pakulay nyo nung challenge. At Grabe pasensya sa talaga. mga nakalimutan. Sorry po na- talaga Kuya Roel Molina kasi hindi talaga medyo may inaalala pa nga ako eh kaya sobrang Dami doon. watching every motion in my foolish lovers game on and ay grabe talaga si Kuya Benji ah. Kuya Benji bukas tayo magkakwentuhan ng mga kanta. Oo. Lahat. At abangan nyo na lang po yung channel ni Ami. Pwede rin Pero Para- matagal eh. Na ano para makapag-upload na doon kahit mga 8 minutes pataas. Basta dapat mga 8 minutes yung mga upload. Para sa pagdating ng okasyon na darating na pamimigay nila sa mga bata. Kumbaga hindi na bago yung channel mo. Mayroon na. yung kinakabahan ako. Oo. eh. Parang Pero hindi ko paano. pag-isipan mo na yung mga intro mo dyan. Kasi ganyan din ako nung una. Dati nga, nagsimula ako doon kila Rika. Ang nag-i-intro si Pula. Ikaw na ako mag-intro. Sabi ni Pula, mag-intro ka na. Hindi, ikaw na ako, ikaw na. Minsan yan mag-intro ko, tatago pa ako sa kanila. Tapos araw-araw na yung magkakasama. Naisip ko, bahala na, sila nga. Roxit maganda. Sila nga, kaya nila, di kaya ko rin. Ganun yung naano ko nun. Kaya yun, abang na lang po sa upload ng channel niya. Para Makikita nyo kung paano yung buhay ko dito.
Sabi ko, mga upload nga dito pag umaalis ako. What's up mo? Oo. What's up mga kaami? Ang lakas ang tawa ko doon, Kuya Romel Molina. Sabi ko sa kanya, Napalaki yung bibig ko. mag-vlog siya dito pag wala ako kung ano yung ginagawa. Pero wag siyang magpirsa ng trabaho na mabigat. Pretty woman. Oo. Kung ano lang yung ano lang yung kaya niya Napalakas yung tawa ko, mabidyohan. Kuya Romel. Pagsundo sa mga bata, makain, Thank you mga sa love. bata, pwede yun Thank na, you i-vlog po. niya. Mga daily routine lang dito sa ano. Pinipressure mo naman Oo. ako sa sinasabi mo. Kung mga ano lang na mga basic sa Parang tindahan. kinakabahan tuloy ako. At ayun po. Siguro yung ano yan, baka ang pinang-final dyan na ano, baka Mrs. Paring Jason, yung ano dyan, pangalan ng channel niya. Mas surprise na lang sila. Kasi parang mas magandang tingnan. Kasi kumbaga, yung mga ibang viewers na makikita pa rin yung ano yung channel natin doon. Ayun. Thank you so Salamat much po sa lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa viewers, salamat po. Ayan. Thank you po sa Hanggang dito na lang napakulay, yung Kuya Bern, live na Ate to. Cheng. At sa susunod na naman tayong live. Kwentuhan ulit. Bukas kung may upload ako, sana po panoorin nyo. At pwede nyo rin balikan yung mga old vlog Umpisa ko. ka na bukas. Ay, Kuya Romel, Mga natatakot ako eh. old vlog. What's Pwede the niyong time puntahan since yung it's ano, already morning, I see the sky. Yung pag-repack nila. Ano title nun? Third. Yung Third. itatype pag sinerch nila. Yun yung muna, Oh, yung sabihin parang mo. Jason TV, tapos kasunod na yung third gift giving. Oh. Yun na ano na Search yun. nyo po para makita nyo yung pag-repack nila dun. Kasi focus lang yung ano dun. Camera nun. Focus lang ba? Oo. Tapos in-speedan ko na lang ngayon. Yung mga na lang. Then, Oo. kasi kung gaano, Di para makita na rin nila yun. siguro yung nire-repack namin nun, mas madami yung ngayon kasi sobrang laki talaga nung binig. Yun ata yung nakita kong pinakamalaking binigay ng mga ano. Hindi pa rin nagpapaawat si Kuya Benji. Kuya Kakanta pa Benji. Ayun, sige na. Kuya Thank you Benji, sa inyo thank lahat. you sa magandang po. Thank you sa magandang Shoutout kay Ma'am kapasipan. Maria J. Ma'am Maria J. Kuya At Georgia. sana lagi kang Huwag kang matakot naka-tune in Ma'am Maria J sa Thank you Kuya Romel. Grabe kay si Kuya solid Romel. viewers. At yun, sa Castellano family. Shoutout po. Kuya Jojo. Shoutout. Kuya Jagger. Shoutout po sa inyo lahat. Kuya James Q. Shoutout. Kuya Bruce. Sa lahat. Lahat po Team kayo. Kasang Gaming Boss. Shoutout po. With Ate Mai and Kuya Eric. Ate Mai. Hello. Ano yan? Para umikot lang. Name apple. Ano ba? Nagugulat ako sa Shoutout iyo. mo na ngayon. O sige na po. Bye-bye. Thank you so much, Baba.